Hello mga master, welcome back to our channel. Panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsamasamahin natin ngayong araw na ito. At kung bago ka sa ating channel, pag-click ang subscribe button and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na videos. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. So, mga master, maraming salamat palagi sa inyong panunood. Pasensya na kung minsan matatagalan ang ating uploads kasi medyo busy lang tayo minsan sa trabaho at sa negosyo. So, mga master, Simulan na natin ang ating kabanata ngayong araw na ito. Let's go! Kabanata 2441-2460 Kabanata 2441 Archetype ng Annihilator Ang Annihilator, ang tanging matagumpay na tao na lumabas mula sa Lab of Gods, Project Genesis, The Annihilator. Sigurado si Levi na sila ang archetype ng The Annihilator. Sinusubukan ng Love of Gods na gayahin sila sa pamamagitan ng Project Genesis nito. Gayunpaman, hindi talaga maihahambing ang mga nilalang na ito sa The Annihilator, dahil ang huli ay nilikha sa isang lab tatlumpong taon na ang nakalilipas ng Project Genesis. Nangangahulugan din ito na ang Lab of Gods ay nakatagpo ng mga nilalang na ito taon na ang nakakaraan. Sinabi ni Death na hindi nang ahas ang Love of Gods na galugarin ang Restricted Area 76, kaya ibig sabihin ay nasasagasaan nila ang mga nilalang na ito. Siguradong marami silang pinaghirapan bago malaman ang tungkol sa pag-iral ng mga nilalang na ito, kaya na-inspire silang gayahin ang mga nilalang sa pamamagitan ng pagtatatag ng Project Genesis. Natuklasan ng Lab of Gods ang Restricted Area 76 sa dekada na ang nakalipas ayon kay Devfin, kaya perpektong tumugma ang timeline. Malinaw na ang Project Genesis ay sinadya upang lumikha ng mga Diyos gamit ang mga ordinaryong tao. Gayunpaman, wala silang sapat na pondo para magtagumpay, kaya ang Annihilator lang ang nagtagumpay. Gayunpaman, ang Annihilator ay walang halaga na kumpara sa kanila. Pinalawak ni Levi ang kanyang pakiramdam, at ang pinakamahinang Diyos ay ilang daang beses na mas malakas kaysa sa Annihilator. Mas malakas pa ang mga nila lang na may pakpak sa likod nila. Ang dami nilang pakpak, mas malakas sila. Ang pinunong iyon na may sampung pakpak ay napakalakas. Kung nandito si Divine Brigadier ng The Cardinal Hall, siya ang pinakamahina sa kanila. Kahit sino sa kanila ay madaling tumbahin ang Divine Leaderboard. Kaya, hindi kakaiba para sa kanila na mag-claim na sila ay mga Diyos, dahil sila ay kasing lakas ng mga banal na nilalang. Tao, gaano kakalakas loob na pumasok sa teritoryo ng Diyos? May death wish ka, ipinahayag ng pinuno ng mga Diyos. Ngumisi ang ibang mga Diyos. Nako, isa pang manlalaban. Interesting, hahabulin pa ba natin siya? Nagmamadaling pinaalalahanan ng matatanda, maestro, hindi sila Diyos. Isa lang silang makapangyarihang angkan. Gayunpaman, ang mga ito ay hindi kapanipani walang malakas, imyon sa lahat ng mga pag-atake, at maaaring mabilis na muling makabuo. Maaari rin silang umatake ng mabilis. Natatakot silang matalo si Levi. Ha, kung ikukumpara sa iyo, siguradong mga Diyos kami. Kung pahihintulutan tayong umalis, makokontrol natin ang buong mundo. Galit na tumahol ang mga Diyos. Ang mga matatanda ay ibinaba ang kanilang mga ulo, dahil ang mga tinatawag na mga Diyos ay tama. Kung makakaalis sila sa lugar na ito, tiyak na magdurusa ang mga tao sa ilalim ng kanilang mga kamay. Ayos lang. Walang salungatan sa pagitan namin. Humihingi lang kami ng tawad sa panghihimasok sa teritoryo nila, nakangiting sabi ni Levi. Gusto mong umalis. Hindi pwede. Walang awa sa mga nanghihimasok. Ipinahayag ng mga Diyos. Tumawa si Levi. Mukhang hindi madaling umalis. Pagkatapos ay papatayin ko kayong lahat. Laking gulat nila sa sinabi ni Levi kaya natahimik silang lahat. Maging si Forlivia at ang mga matatanda ay naghiwalay ng kanilang mga labi sa hindi makapaniwala. Gusto niyang patayin ang mga Diyos. Paano ito posible? Ang mga matatanda ay may karanasan sa pakikipaglaban sa mga Diyos, kaya alam nila na kahit na ang pinakamalakas na presensya ng The Cardinal Hall ng Divine Brigadier ay walang pagkakataon laban sa pinakamahinang Diyos dito. Walang paraan na mapapatay silang lahat ni Levi. Imposible yan. Siguradong minamaliit niya ang mga ito. Nagtawanan ang mga Diyos nang marinig nila ang kanyang deklarasyon. Walang sino mang tao ang nangahas na tuyain sila. Kahit na ang pinakamalakas na tao sa kasaysayan ay hindi gaanong mahalaga sa kanila, dahil maaari nilang patayin ang sino mang gusto nila. To be honest, medyo may kaya ka. Nakaligtas ka pagkatapos patayin ang Holy Flame. Ngunit hindi mo man lang masira ang aming baluti, pati na ang patayin kami. Ito ay gawa sa pinakamalakas na metal sa paligid, metal na may banal na kapangyarihan. Imposibleng masira, nginisyan nila siya. Talaga, mukha silang basura para sa akin, sabi ni Levi na nakakunot ang mga labi sa amusement. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2442. Si Levi ang pinakakawili-wiling tao kailanman. Nako, ang yabang mo. Ito ay kawili-wili. Matagumpay mong napukaw ang interes ko. Isang Diyos na may anim na pakpak ang nagsabi. Oo, hindi pa ako nakakita ng ganoon kalakas at kawili-wiling tao sa loob ng ilang sandali. Sa wakas, magkakaroon tayo ng kasiyahan. Ipagpatuloy pa ba natin ang ating pangangaso? Mukhang mas malakas ang taong ito. Sa tingin ko mas makakatagal pa siya. Halika, mayroon din akong parehong iniisip. Magiging masaya tayo sa paghahanap sa kanya. Ang mga Diyos ay tinatalakay kung paano papatayin si Levi na parang siya ang biktima. Sa kakaibang dahilan, hindi makaalis ang mga Diyos sa lugar na ito. Kaya naman naging boring ang buhay nila. Nang dumating si Forlivia at ang kanyang mga amo, nabuhayan sila ng loob at agad na hinabol ang kanilang biktima bilang isang uri ng libangan. Sa halip na patayin ang kanilang biktima ng sabay-sabay, tinukso nila si Forlivia at iba pa na nauwi sa mga nakulong na hayop. Kung hindi, walang paraan na makaligtas si Forlivia at ang mga matatanda pagkatapos ng dalawang araw. Kung gusto ng mga Diyos na patayin sila, hindi man lang sila lampasan ng ilang oras. Matapos magkaroon ng sapat na kasiyahan, pinaplano nilang patayin si Forlivia at iba pa. Ngayong nandito na si Levi, binago nila ang target sa kanya. Nakakatawa sila ni Levi. Kahit na ang kanilang mga armor ay mas malakas kaysa sa mga mula sa labas ng mundo, may pagkakataon na ang Iron Golem technique ay maaaring sirain sila. Simulan na natin ang pamamaril. Mag-ingat na huwag siyang patayin kaagad. Bago simulan ng mga Diyos ang pamamaril, isang figure ang lumitaw ng wala saan. Isa pang grupo ng mga tao ang pumasok sa ating teritoryo. Iniulat niya. Malakas ba sila? Tanong ng pinunong may sampung pakpak. Hindi. Sila ay napakahina, hindi sila nagbabanta. Ang sampung pakpak na Diyos ay iniwas ang kanyang tingin sa iba pang mga Diyos. Sino bang nagboluntaryong alagaan sila? Sinalubong siya ng katahimikan. Walang handang tanggalin ang mga taong iyon. Pagkatapos ng lahat, sila ay masyadong mahina upang magdulot ng banta sa mga Diyos. Ngayong mayroon silang libay na mapaglaruan, wala ni isa sa kanila ang handang harapin ang mga mahihinang iyon. Kaya, Walang nagboluntaryo. Kung nakita ni Zoe at ng kanyang mga tauhan ang tanawin, tiyak na babagsak sila. Pagkatapos ng lahat, nagtanong sila ng isang daang manlalaban sa Divine Leaderboard. Sa mundo sa labas, maaari nilang makuha ang anumang naisin nila. Gayunpaman, hindi sila hihigit sa isang langgam sa lugar na ito. Walang sino man ang handang kitilin ang kanilang buhay o subukan man lang nagawin ito hindi sila karapat dapat na mga kalaban para sa mga Diyos. Gaano man kalakas ang isang uod, ang isang dragon ay hindi magdadala sa sarili upang patayin ang uod. Walang sino man ang makakaya nito na subukang gawin ito. Nang marinig iyon, naramdaman ni Levi ang kanyang puso, dahil alam niyang pinag-uusapan nila si Zoe at ang iba pa. Dahil walang sumagot, mamantong hininga ang sampung pakpak na Diyos. Kalimutan mo na. Hayaan muna natin siya bago harapin ang mga hamak na tao. Oo naman, ang iba pang tinatawag na mga Diyos ay nagninangning sa pananabik. Hindi sila interesado sa pakikitungo sa mga mahihina, dahil mas interesado si Levi sa kanila. Tao, bibigyan ka namin ng pagkakataong makatakas sa loob ng labindalawang oras bago ka namin sundan, tuwang-tuwang anunsyo nila. Oh, labindalawang oras, seryoso hindi ka ba natatakot na akayin ko sila palabas ng lugar na ito? Mahina hong tanong ni Levi. Ha, imposible yan. Ito ang teritoryo ng mga Diyos, at may kontrol tayo sa lugar. Walang paraan para makatakas ka. Ngumisi si Levi. Hindi ako mahilig tumakbo, kaya aalisin kita bago magyabang palabas ng lugar na ito. How dare you provoke us? Dapat may death wish ka. Sila ay umuungal sa galit. Sa sandaling iyon, dama po ang tingin ni Levi sa Diyos na nagtangkang patayin si Forlevia. Boom! Nagpakita siya sa harapan ng Diyos na iyon sa isang iglap at binigyan ng suntok ang huli. Ang baluti ng Diyos ay dinurog, at ang kanyang katawan ay nagkawat-akwatek. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2443 Ano ako? Nasaksihan ng mga Diyos ang buong pangyayari sa kanilang sariling mga mata ipinagmamalaki nila ang kanilang impenetrable armor na gawa sa pinakamalakas na metal sa lugar. Ang metal ay sapat na malakas upang sirain ang lahat ng bagay sa lupa, dahil taglay nito ang banal na kapangyarihan sa loob nito. Noong nakaraan, kahit ang pinakamalakas na tao ay nabigo itong durugan. Ilang taon na ang nakararaan, gusto ng love of gods na ilayo sa kanila ang resource, ngunit pinatay nila ang bawat miyembro na sumubok na lumampas sa kanilang teritoryo. Ito ay isang baluti na akma para sa mga Diyos na tulad nila, at ito ay di umano'y hindi magagapi. Maliwanag, walang pagkakataon ang mga tao laban sa baluti na ito. Ngunit ang katotohanan ay malayo sa kanilang imahinasyon. Ngayon, dinurog ng isang tao ang di hindi magapi na baluti. Naramdaman ng mga Diyos na nadudurog ang kanilang mga puso nang makita ang natitirang piraso ng baluti na nahulog sa lupa. Kaya hindi ito masisira. Lumalabas na maaari itong sirain ng isang taong may sapat na kapangyarihan. Pero bakit napunit din ang katawan ng ating kasama? Hindi sila masisisi ng isa sa kanilang pagkalito, dahil sila ay mga Diyos na may maladyos na katawan. Sila ay walang kamatayan at imyon sa bawat pag-atake. Bukod dito, ang kanilang mga katawan ay maaaring muling buuin ng mabilis anuman ang pinsala na kanilang natamo. Iyon ay maaaring nakakatakot, ngunit ito ay talagang kanilang regalo. Imposibleng sirain sila, kaya hindi katakataka na inaangkin nila na sila ay mga Diyos. Nako, ang kanilang mga talento ay walang pagkakataon laban sa suntok ni Levi. Matapos masuntok ni Levi, nabasag sa mga piraso ang tinatawag na impenetrable armor ng Diyos. Kasunod noon ay nakita ang kanyang maladyos na katawan na sumasabog. Sa halip na muling buuin ang kanyang sarili, ang kanyang katawan ay napunit sa isang nakakatakot na paraan. Ang kanyang dugo ay parang gininto ang kulay. Kaya lang, wala na siya. Walang paraan na papayagan siya ni Levi na mabuhay, dahil sinubukan niyang barilin si For Livia. Kaya, siya ang naging unang Diyos na pinatay ni Levi. Ha, Diyos, how mediocre, napangisi si Levi sa loob. Mas malakas ka lang. How dare you claim to be gods? Kung kayo ay mga Diyos, ano ako? Diyos ng mga Diyos. Kayo ay mga tao lamang na mas malakas kaysa sa mga ordinaryong tao, ipinanganak na hindi kapanipani walang lakas at kapangyarihan. Itigil ang pagpapanggap bilang mga lobo sa damit ng tupa. Binalot ng katahimikan ang paligid. Naririnig pa nga ng isa ang mga huni ng mga insektong hagong sa kagubatan. Bawat tao at tinatawag na Diyos ay nagulat na walang katuturan si Forlivia at ang mga mata ng kanyang amo ay halos lumuwa sa kanilang mga sakit. Matapos makipaglaban sa mga Diyos sa loob ng dalawang buong araw, alam nila kung gaano kalakas ang mga Diyos. Kahit na nakipaglaban sila sa mga mutated zombies ng Maya Industries, imposible ring mapatay, ang mga Diyos na ito ay mas makapangyarihan. Parehong nasa magkaibang antas, sa katunayan, ligtas na sabihin na magkaiba sila ngayon sa pag-aakalang sila ay immortal, nagulat sila nang makita ang suntok ng isang piling tao na dumurog sa isang Diyos. Masyadong nakakagulat ang eksenang iyon para sa kanila. Napatulala ang lahat, at tuluyang nablangko ang kanilang isipan. Nagulat ang mga Diyos. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagkawala ng isa sa kanila, dahil ang tagumpay ni Levi ay hindi na sila mali sa kanilang sarili. Ang antas ng pagkabigla na hinarap sa kanila ay tulad ng pagsasabi sa kanila na ang kanilang relihiyon ay peke at ang earth ay hindi bilog, ngunit patag. Hindi nila matanggap ang katotohanan, dahil ito ay masyadong malupit at nakakagulat. Ngunit paano mapupunit ang katawan ng Diyos? Kami ay mga immortal. Imposible yan. Nasira ang kanilang mga ekspresyon dahil sa kawalang paniwala ang ginawa ni Levi. Nang makita ang kanilang pagkagulat, Tanong ni Levi, sino ang susunod? Umalangaw-ngaw sa pandinig ng mga Diyos ang kanyang mayayabang na salita. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2444. Kumalma ka. Naghihintay pa rin sila para sa mga piraso ng lupa upang muling makabuo sa isang bagong katawan. Lumipas ang oras, ngunit walang milagrong nangyari. Sa halip, mabilis na hinigop ng lupa ang dugong may gininto ang kulay kapag ang kanilang dugo ay tumagos sa lupa ito ang magiging pinakamahusay na pataba para sa lupa ang mga halaman ay lumago sa isang kamangha-manghang mabilis na paraan kung saan nawala ang dugo sa paglalahad ng eksena sa harap ng mga mata ng mga diyos ay nalugmok sila sa pag-asa dahil sa pag-andar nito sa kanila ay totoo'ng patay na hindi na siya babalik sa kanila walang alinlangan ang mapagmataas na pahayag ni Levi ay ikinagalit ng lahat ng mga diyos ikaw ang humihingi nito. Hinahamon mo ang aming kapangyarihan. Buhay ang kanilang puot. Patay na patay si Levi sa kanilang mga mata. Patayin siya. Patayin siya ngayon. Wala na akong interes sa larong pangangaso. Singilin. Malinaw na galit na galit sila, dahil wala sa kanila ang gustong iligtas ang buhay ni Levi. Ang kanilang mga Diyos ay sumugod kay Levi ng sabay-sabay. Ha! Tumawa si Levi, habang sumili ang isang masasamang ngiti sa kanyang mukha. Kumilos siya ng walang babala. Bagamat mas huli siyang kumilos kaysa sa mga Diyos, mas mabilis siya kaysa sa kanila. Boom! Binasag niya ang ulo ng Diyos at ang helmet sa isang hampas lamang. Kahit na ang katawan ng Diyos ay namimilipit, ang kanyang ulo ay nakahiwalay na sa kanyang katawan. Napasinghap ang iba sa gulat. Gaano siya kalakas? Agad na napagtanto ng mga amo ni For Livia na walang silbi ang kanilang mga panlilinlang laban sa mga nilalang, dahil puro kapangyarihan ang gagawa ng trabaho. Boom! Bago pa man makapag-react ang sino man, sinipan ni Levi ng mariin ang dibdib ng Diyos. Sabay-sabay na lumitaw ang isang butas na kasing laki ng basketball sa kanyang dibdib. Bumagsak siya sa lupa sa sakit habang tumutulo ang dugo niya mula sa sugat. Sa sobrang takot niya, hindi na makapag-regenerate ang kanyang katawan. Kahit anong gawin niya, nanatiling umaagos ang dugo. Kung nangyari ito sa nakaraan, wala pang sampung segundo ay gumaling na siya sa sugat. Hindi, imposible ito, sigaw niya sa desperasyon. Naramdaman pa niya ang nagliliyab na apoy sa kanyang sugat na pumupunit sa kanyang katawan. Isang walang uliran na sakit ang bumalot sa kanyang buong pagkatao, at siya ay namatay mula sa loob. Sumunod nagpatuloy si Levi sa pagpatay ng ilan pang mga Diyos. Gayunpaman, ang mga taong iyon ay mga mahihina sa kanilang sariling angkan dahil mayroon silang dalawang pakpak tulad ng pinatay ng unang Diyos na si Levi. Nasa mababang hanay sila, ako naman, isa pang pigire ang lumabas. Nilagyan siya ng apat na pakpak, maliwanag, siya ay mas makapangyarihan at mas maliksi kaysa sa mga naunang Diyos. Boom! Gayunpaman, mas mabilis na naghatid ng suntok si Levi sa Diyos. Pow ang mapurol na kulog ay ginawa sa lahat na gumawa ng double take. Hindi naman nasaktan ang apat na pakpak na Diyos. Maging ang kanyang baluti ay nanatiling buo. Kaya, ang apat na pakpak na Diyos ay sumigaw, kahit na ikaw ang pinakamalakas na tao na nakilala ko, hindi ka ng isang Diyos. Maaari mong patayin ang mga mas mahina kaysa sa akin, ngunit higit pa doon, ikaw ay patay na karne. Walang kwenta ang atake mo. Tingnan mo, hindi mo man lang mababasag ang baluti ko. Bukod sa kanya, halos hindi maitago ng ibang Diyos ang kanilang pananabik. Maaaring malakas si Levi, ngunit nasa ibang antas pa rin sila. Kakailanganin lamang ng isang Diyos na may apat na pakpak upang turuan siya ng isang leksyon. Napabuntong hininga si Forlivia at ang mga matatanda. Sobrang kakayahan na niya kapag lumabas ang balita tungkol dito, makikilala siya bilang isang tao na pumatay sa mga Diyos. Gayunpaman, hindi siya kalaban para sa mas malawak na Diyos, hinaing ng mga matatanda. Sa sandaling iyon, sinabi ni Levi, kumalma ka. Hayaang umikot ang enerhiya. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2445. Ang pagpatay sa mga Diyos sa isang punch. Manem ang lahat ay huminto sa kanilang mga landas, dahil wala silang ideya kung ano ang tinutukoy niya sa pamamagitan ng pagpapalom sa enerhiya sa paligid. Maging ang mga Diyos ay nalito. Boom! Biglang may narinig na sumabog sa loob ng apat na pakpak na katawan ng Diyos. Gayunpaman, iyon ay simula pa lamang. Boom! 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 Sunod-sunod na pagsabog ang narinig. Ito ay naging mas matindi, mas malakas, at marahas. Sa harap mismo ng mga mata ng lahat, ang kanyang dibdib, tiyan, utak, binti, at mga braso ay sumabog. Ang mga pagsabog ay nangyari sa loob ng kanyang katawan. Noong nakaraan, pinatay ni Libay ang mga diyos sa pamamagitan ng pagpapasabog sa kanila mula sa labas, ngunit sa pagkakataong ito, nangyari ang mga pagsabog sa loob ng katawan ng kawawang biktima. Ang hapdi na ay bumaon sa hangin. Matapos sumabog ang kanyang katawan, dahan-dahan ding nabasag ang kanyang baluti. Hindi ito maaaring maging totoo. Sa kasamaang palad, napapanood lamang nila ang pagkamatay ng apat na pakpak na Diyos mula sa mga pagsabog. Ang kanyang mga labi ay nagkawatakwatek at naging abo. Ano ang nangyayari? Anong nangyari? Hindi ba niya nagawang pigilan ang pag-atake ng tao? Hindi ba siya imyon? Bakit nangyari ito? wala silang ideya na pinakawalan ni Levi ang kanyang annihilation blast. Kahit na siya ay nagsasagawa ng pagsasanay ng mga pangunahing pamamaraan, hindi pa rin niya kayang gamitin ang mga ito sa kanyang mga naunang pamamaraan upang magamit sa laban. Maliwanag, ito ay nagtatrabaho. Ang lahat ay natigilan sa kanilang mga kaibjuran. Walang makakapidyo sa kanya. Sisingilan. Papatayin natin siya ngayon. Tera na. Ang lahat ng apat na pakpak na Diyos, limang pakpak na Diyos at maging anim na pakpak na Diyos ay sumama sa pakikipaglaban kay Levi. Napagtanto nila na si Levi ay masyadong malakas at kailangang ilabas. Imbes na isa-isa ay sinisingil nila siya. Kung mas maraming Diyos ang sumasali sa laban, mas masaya ako. Anunsyo ni Levi, ang kanyang mga labi ay pumulupot sa isang ngisi. Hiniling na niya sa kanila na sama-sama siyang salakayin, at ngayon ay ginagawa na nila ang hinihiling. Lahat ng Levi ay pumped up mula sa labanan. Naramdaman niya ang pamilyar na pag-agos ng adrenaline sa kanyang katawan na nagpainit ng kanyang dugo. Mula nang bumalik siya mula sa Prison of Darkness, ang bawat kaaway na makakaharap niya, kabilang ang Divine Brigadier at Dark Emperor, ay maaaring maalis sa isang suntok lamang. Kaya naman, wala siyang nakitang saya sa pagpatay sa kanila. Sa pagkakataong ito, ito ay ganap na ibang bagay hindi niya napigilan ang sarili at pinagpatuloy ang paghampas sa kanila, dahil minsan lang ito sa isang buhay na pagkakataon. Gayunpaman, ang pagkilos ni Levi ay isang anyo ng pagpapahirap sa mga Diyos. Boom! Boom! Isa-isang pumutok ang kanilang mga katawan. Sa loob lamang ng ilang minuto, ang natitira na lang sa grupo ay isang tambak ng mga sirasirang katawan. Mayroon lamang ilang daang mga Diyos dito, at karamihan sa kanila ay namatay sa mga kamay ni Levi sa isang segundo. Noong una ay gusto ni Levi na ang kanilang angkan. Una, gusto nilang patayin si For kaya dapat silang turuan ng leksyon. Dito, ang pagligtas sa kanilang mga buhay matapos silang masaktan ay magiging banta sa kanya sa bukod sa hinaharap. Kaya, nagpa siya si Levi na ang kanilang angkan at wala sa kanilang buhay. Crush! nagpadala siya ng isang malakas na suntok sa direksyon ng mga Diyos. Ang suntok na ito ay kasing lakas ng suntok na ginamit niya upang mabuksan ang Prison of Darkness noon. Pagkatapos niyang makalaya, hindi pa siya nakatagpo ng sino mang sapat na malakas para gamitin niya ang suntok na ito. Ngayon, oras na, boom, boom, nabasag ang lupa, at nabasag ang lupa. Nagdilim ang kalangitan ng walang bakas ng araw o buwan dahil sa impact. Walang alinlangan na ang suntok na ito ay lubhang nakapipinsala. Basag, basag, basag. Ang mga Diyos na dumating bago si Levi ay napunit at nadurog sa alabok ng puwersa. Walang makakatakas sa mapanirang suntok ni Levi. Sa pakikipagugnay sa kanyang kamao, anumang bagay ay mapunit, kaya walang paraan na maaaring makuhan ng sino man ang kanyang suntok at manatiling nakatayo. Halos lahat ng mga Diyos ay namatay sa malakas na suntok ni Levi. Halos isang dosen ng pinakamalakas na Diyos ang nakaligtas sa pagsubok. Gayunpaman, naranasan din nila ang epekto ng kanyang suntok. Isang kabuuan ng 367 mga Diyos ay tumigil sa pag-iral pagkatapos na maglabas ng suntok si Levi. Isang nakamamatay na katahimikan ang alot sa eksena. Nagulat ang lahat sa laki ng pinsala. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2446 si Levi ay mas malakas kaysa sa mga Diyos. Lahat sila ay natarante at hindi may palibot ang kanilang mga ulo sa mga nangyayari. Si For ang kanyang mga amo, at ang natitirang mga Diyos ay hindi pa nakakita ng ganitong kakilakilabot na suntok. Napakalakas ni Levi na kaya niyang sirain ang anumang bagay sa kanyang landas sa isang suntok lamang. Walang sino man sa mga Diyos ang may kapangyarihang makatiis sa kanyang suntok kung tutusin, mahigit tatlong daang Diyos ang nadurog sa isang suntok lamang. Sino ang maniniwala kung ang balitang ito ay kumalat? Ang mga Panginoon ni For Livia ay hindi katugma sa pinakamahinang Diyos, ngunit pinatay ni Levi ang lahat ng Diyos sa isang suntok. Siya ay talagang hindi maisip na makapangyarihan. Maaaring sabihin ng isa na si Levi ay isang Diyos sa halip na ang mga nilalang na nagsasabing sila ay mga Diyos. Sila ay walang iba kundi mga hamak na nilalang lang na hindi man lang karapat dapat na tawaging tao. Ang mga tinatawag na mga Diyos ay nabigla pa rin dahil ang sakuna ay hindi pa naganap. Sino siya? Nagtaka ng malakas ang mga amo ni Forlivia. Base sa maskara niya, kamukha niya si Dark Emperor na nanguna sa Divine Leaderboard. Siya rin ang amo ni Mami. Marahil ay pinakiusapan siya ni Mami na iligtas tayo, paliwanag ni Forlivia. Madilim na emperador. Oo, nanguna siya sa leaderboard, pero sa tingin ko hindi siya ganito kalakas. Ayaw kong maniwala, nabalitaan ko na si Dark Emperor ay kamag-anak ni Divine Brigadier. Siya ay higit sa par sa Divine Brigadier. Oo, ang taong ito ay nakakatakot na malakas. Kahit na ang nakabasag ng Skyward Sword gamit ang dalawang daliri ay hindi niya katugma. Ngunit si Dark Emperor ay laging nakasuot ng maskara walang nakakaalam ng tunay niyang pagkatao. Baka may sagot tayo mamaya, dahil may posibilidad na ibunyag niya ang kanyang mukha. Nag-usap ang mga matatanda sa kanilang sarili. Hindi nagtagal at dumating ang natitirang mga Diyos. Nakatitig sila kay Levi ng papatay. Ang pinakamahinang nakaligtas ay may walong pakpak, at ang pinakamalakas ay may sampung pakpak. Sila ay walang alinlangan na nakakatakot na brutal. Maging ang Divine Brigadier ng The Cardinal Hall ay walang kalaban-laban para sa kanila. Ang kanilang mga kapangyarihan ay gayon din sa kanila na maghari sa lahat ng mga tao tulad ng mga Diyos. Gayon paman, mas malakas si Levi kaysa sa kanila. Oras na ngayon para magtipon sila ng mga puwersa para ibaba si Levi. Dahil masyadong nakakagulat ang suntok ni Levi, kailangan nilang isatabi ang kanilang pride at dignidad para patayin siya ng magkasama. Ito ang nakitang kahihiyan na naranasan nila. Pagkatapos ng lahat, inaangkin nila na sila ay mga Diyos ngunit natagpuan ang kanilang sarili na nalulula kay Levi, na muntik nang lipulin ang kanilang sarili. Ito ang pinaka nakakahiyan na araw kailanman. Ngayon, nakita nilang nakakahiyang magtulungang ilabas ang isang tao. Nako, wala na silang ibang pagpipilian. Ang mahalagang bagay ay ang pagpatay kay Levi. Sisingilan, patayin siya. Dapat siyang mamatay. Dapat nating ipaghiganti ang ating mga kaibigan. Hindi tayo mabubure. Mga Diyos tayo. Agad na binigyan ng mga Diyos ng pressure si Levi. Ito ang unang pagkakataon na si Levi ay nasa ilalim ng pressure na napakatindi pagkatapos ng kanyang pagtakas mula sa Prison of Darkness. Oh, kailangan kong gawin ang aking makakaya. Gumapang ang labi niya sa isang ngiti. Halika na. Ito na ang huling laban. Excited niyang anunsyo. Boom! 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 Isa-isang dumating sa kanya ang mga malalakas na pag-atake. Kumalabog! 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 Gayunpaman, tila walang epekto ang mga ito kay Levi at sa halip ay lumikha ng mga tunog na para bang nataman nila ang isang bagay na metal. Kasabay nito, nakita ng lahat na nagiging ginto ang katawan ni Levi. Pitong sinag ng liwanag ang kumikislap sa paligid niya, na nagpapakita na ito ay nasa level 7. Oh, kabisado niya ang level 7 nanograms iron golem technique. Bulalas ni Celia. Paano niya natutunan ang iron golem technique? Hindi makapaniwalang bulalas ng iba. Sila ay may sapat na karanasan upang makilala si Levi ay nakilala ang iron golem technique. Sa katunayan, gustong malaman ni Levi kung gaano kalakas ang level 9 nanograms iron golem technique, ngunit walang sino mang makapagsanay. Ngayon, ito ang perpektong pagkakataon na gamitin ang mga Diyos upang makamit ang kanyang layunin. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2447. Level 9 ng Iron Golem Technique. Tingnan natin kung pinagsama ang katawan mo at ang impenetrable armor o mas malakas ang golem body ko. Declare ni Levi ang mga Diyos ay maliwanag na nadismaya nang malaman nilang ang kanilang mga pag-atake ay walang epekto kay Levi. Ano, hindi ako makapaniwala na ang taong ito ay may katawan na katulad natin. Imposible yan, dapat ko siyang punatin. Nakaramdam ng galit, ang mga Diyos ay agad na naglunsad ng mas malawak na pag-atake upang masira ang hindi masisirang katawan ni Levi. Basag, basag, sa katunayan, ang kanyang golem na katawan ay nagsimulang mag pagkatapos ng patuloy na pag-atake. Kahit na ang level 7 iron golem technique ay hindi magaganap sa outer world at naging walang magawa ang divine brigadier, madali itong nawasak ng mga Diyos. Nang malapit nang tumawa ang mga Diyos, isang dumadagendong, ungol na tunog ang nagmula sa katawan ni Levi bago ang isang mapanirang alo ng hangin ay dumaan sa mga tao sa paligid niya lalong nabulag ang katawan ni Levi Golem habang tumindi ang gintong lilam. May walong sinag na kumikinang sa paligid niya, na nagpapakita na naabot niya ang level 8 nanograms iron golem technique. Sa pagkakaalam ng panlabas na mundo, dalawang mandirigma lamang ang nakamit ang pinakamataas na antas. Kaya, ang mga amo ni Forlivia ay naghiwalay ng kanilang mga labi sa pagkamangha sa nakita. Kumalabog, kumalabog. Sa katunayan, lahat ng ginawa ng mga Diyos ay walang saysay sa harap ng Iron Golem Technique. Natagpuan nila na halos imposibleng talunin siya, dahil wala sa kanilang mga pag-atake ang gumana. Siya ay kasing lakas ng ating baluti. Paano magiging kasing lakas ng Diyos ang isang tao? Hindi may tago ng mga Diyos ang halos lagi sila. Kailangan nating magtulungan para sirain ito ang mga Diyos ay napag-usapan at nagpasya na sama-sama sa kanilang mga kapangyarihan upang sirain ang level 8 golem na katawan ng sabay-sabay. Banal na kapangyarihan, banal na kapangyarihan, hindi nagtagal, ang kanilang kapangyarihan ay pinagsama sa isang pag-atake na dumiretso sa katawan ni Levi's Golem. Basag, sabay-sabay, nagkapira-piraso ang katawan ni Levi's Golem habang siya ay paatras na paatras dahil sa impact. Nagawa yang niyang ang sarili pagkatapos ng ilang daang metro. Hindi nakakagulat na tinawag nila ang kanilang sarili na mga Diyos. Walang pagkakataon ang level 8 laban sa kanila. Bulas ni Levi habang malamig na tumawa. Paano ang level 9? Pagkasabi nito, isang malakas na boom ang umalang sa lugar. Isang malaimpiernong hangin ang bumalot sa mga pigirin ng lahat. Maging ang langit ay tila gumuho biglang bumalot sa lugar ang madilim na ulap at ang nakakatakot na tunog ng kulog. Ang mundo ay naging madilim na tila ito ay dumating sa isang dulo. Buzz, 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 umalang ngaw sa hangin ang mga huni. Pinilit ng napakalaking puwersa ng mga umatras ang mga Diyos na parang may napakalaking pader na nakaharang sa kanilang dinadaanan. Samantala, nagsimulang magbago ang katawan ni Levi's Golem. Shram na gininto ang silweta ang lumitaw ng wala sa oras at pinalibutan ang kanyang katawan sa isang protection na bilog. Ito ba ang level 9 nanograms iron golem technique? Nakakagulat na nakakatakot, napatulala ang mga amo ni For Libya. Tulad ng mga bumpkins sa bansa, napanganga sila sa gulat. Ang mga Diyos ay nagngangalit sa galit. Mina maliit namin kung gaano kaskimang ang mga tao. Ito ay isang oversight sa aming bahagi. Kailangan natin siyang patayin, marahas nilang deklarasyon. Para silang lahat ay naguguluhan, dahil sinimulan nilang salakayin si Levi nang hindi nag-iisip. Buzz! Nako! Napahinto agad sila ng unang siluwet. Ang pag-atake na nagtatrabaho sa pagsira sa isang level 8 golem ay hindi gumana sa pagkakataong ito. Nakatitig lang sila kay Levi na nagtataka. Unang siluwet lang iyon, at may siyam si Levi sa kabuuan. Nangangahulugan ito na aatakehin lamang nila ang kanyang tunay na katawan pagkatapos sirain ang lahat ng siyam na siluet. Sisingilan, nabaliw ang mga Diyos, lahat sila ay sinubukang sirain ang isang level 9 golem. Boom, boom, hindi nagtagal ay sumabak sila sa isang matinding labanan. Ang mga amo ni Forlivia ay hindi pa nakakita ng ganitong kabanggas na labanan. Ito ay isang eye-opener sa kanila. Boom! Sa wakas, ang unang silwete ay nawasak. Atake, ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2448. Siya ba ay Dark Emperor? Ibinigay ng mga Diyos ang kanilang makakaya, at ginamit pa nila ang kanilang mga banal na kasangkapan upang masira ang mga silhouette ni Levi. Boom! Ang pangalawang silhouette ay nagkapira-piraso. Boom! Naduraj ang ikatlong silhouette. Boom! Sa wakas, Nalampasan ng mga Diyos ang ika na silweta. Gayunpaman, hunginto sila sa ikapitong silweta, nabigong umabant pa. Bagaman pinag-isa nila ang lahat ng kanilang kapangyarihan, na natili itong hindi malalampasan. Kahit anong pilit nila, hindi nila ito masisira kahit kaunti. Iyon ang lawak ng kanilang kapangyarihan. Napangiti si Levi, dahil sa wakas ay nahanap na niya ang gusto niya. Kung aatakehin siya ng mga Diyos isa-isa, maaari nilang sirain ang level 8 nanograms kanyang golem body. Gayunpaman, para sa isang level 9 golem, dalawang siluet lang ang kayang sirain ng isang Diyos, at karamihan sa mga ito ay maaari lamang sirain ang isa. Kinailangan nilang magtipon ng mga puwersa para sirain ang ikaanim na siluet. Kailangan niyang aminin na sila ay talagang makapangyarihan. Gayunpaman, mas malakas pa ang katawan niyang golem. Ngayong naabot na niya ang pinakamataas na antas, ang mga Diyos ay walang pagkakataon laban sa kanya kahit na sila ay nagsanim pwersa. Nagtataka ako kung sino ang nag-imbento ng makapangyarihang Iron Golem Technique. Kung ang mga tinatawag na makapangyarihang nilalang ay mga Diyos, ang mga nakabisado sa Level 8 Nanograms Iron Golem Technique ay isang hakbang ang layo mula sa pagiging isang Diyos, habang ang mga nakabisado sa Level 9 ay mas malakas kaysa sa mga Diyos. Malamig na anunsyo ni Levi, sige. Oras na para tapusin ang mga bagay-bagay. Boom! Biglang, isang pagsabog ng walang kapantay na lakas ay lumitaw mula sa ikapitong silweta patungo sa Diyos. Boom! Ang ikawalong silweta ay naglabas din ng nakakatakot na puwersa. Ang mga Diyos ay walang pagkakataon laban sa dalawang pagsabog ng enerhiya at nagdusa ng maraming pinsala. Ilang sandali pa, bumagsak sila sa lupa, wala ng lakas hindi nila ma-regenerate ang kanilang mga katawan, hindi bababa sa pansamantala. Sa halip na patayin sila, humakbang si Levi at hinubad ang kanilang impenetrable armors. Ang metal na bumubuo sa impenetrable armors ay maaaring matuno sa likido at matuno sa katawan ng isang tao, na magiging ganap na hindi nakikita. Walang paraan na durugan ni Levi ang isang bagay na ganito kahalaga. Sa katunayan, siya ay nakakaramdam ng sama ng loob na kailangan niyang sirain ang napakaraming mga nauna. Gayunpaman, alam niyang hindi niya madadala ang lahat ng sandata at nagpasya na sirain ang karamihan sa mga ito. Sa paligid ng sampu sa kanila ay sapat na. Bukod sa mga sandata, tinipon din ni Levi ang kanilang mga banal na kagamitan, tulad ng busog na may banal na apoy. Bagaman maaaring hindi ito kapakipakinabang sa kanya, maaaring makita ng ibang tao na ito ay kapakipakinabang. Lahat ng tao ay kasuklam-suklam na magnanakaw. Galit na tumahol ang mga Diyos nang makita ang kanyang aksyon. Bang! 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 Agad silang sumabog sa hiwa-hiwalay sa susunod na segundo. Ang tinatawag na mga Diyos ay talagang isang makapangyarihang angkan, tulad ng mga sinaunang angkan. Gayunpaman, sila ay pinunasan ni Levi ng mag -isa. Walang kaluluwa ang naiwang nakatayo. Pagkatapos maging pake ay umalis na si Levi. Bigla namang sumulpot si Zoe at ang iba pa. Kanina, ang vibe ng labanan ay natakot sa kanila na walang kabuluhan. Agad silang tumakbo nang makita si Forlivia at ang mga matatanda. Evie, Jin ulat mo ako. Mga matatanda, ikaw. Pinalibutan nila si Forlivia at ang mga matatanda sa pag-aalala. Gayunpaman, ang kanilang focus ay kay Levi sa lahat ng oras. Master, salamat. Kung hindi dahil sa iyo, patay na kami ngayon. Napaluhod si Zoe at nagpahayag ng pasasalamat. Sumunod naman ang iba at buong pasasalamat na nagpasalamat kay Dark Emperor. Wala silang ideya sa nangyari kanina. Kung hindi, sila ay lubos na masindak. Sa tingin mo ba talaga itong si Dark Emperor? Ang iyong amo, biglang tanong ni Celia. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2404 at apat na Totoo o peke? Ha? Bumagsak ang ekspresyon ni Zoe habang hindi makapaniwalang nakatingin kay Celia. Ang iba ay nagbahagi rin ng parehong damdamin. Siyempre, ito si Dark Emperor. Sino pa kaya ito? Humingi kami ng tulong sa Sacred Organization. Elder Celia, bakit mo iyan tinatanong? Maingat na tugon ni Zoe. Sa tingin mo ba ganoon ang kakayahan ni Dark Emperor? Sapat na ba ang kakayahan ng iyong amo na iligtas tayo? Dagdag ni Celia. Well, nag-alinlangan si Zui. Oo, tama siya. Dapat mas malakas ang mga amo ni Evie kaysa kay Dark Emperor. Pero bakit sila naging walang magawa hanggang sa dumating si Dark Emperor para iligtas sila? Walang kwenta yan. Nilinggan ni Zui si Dark Emperor para bang naging malayong estranghero sa kanya ang huli sa halip na maging amo niya. Pero ako ang lumuhad para humingi ng tulong sa kanya ng personal. Kung siya ay peke, bakit siya pumunta sa mapanganib na lugar na ito para sa akin? Hindi siya tanga. Sa isiping iyon, nawala ang kanyang pagdududa. Lahat siguro ay minamaliit ang lakas ng aking Panginoon. Mas malakas siya kaysa sa inaakala nila. Siya ang aking amo. I trust her, Declare ni Zoe. Nakita mo na ba ang mukha niya sa personal? Matalim na tanong ni Celia. Bahagyang inangat ni Zoe ang kanyang ulo. Oo, tinanggal niya ang maskara niya para makita ko ng personal ang mukha niya. Kaya nagtitiwala ako sa kanya. Oo, nakita mo na ba ang mukha ni Dark Emperor? Sa pagkakataong ito, ang mga amo ni Forlivia ang labis na nabigla. Kung hindi nakita ni Zoe ang mukha ng Dark Emperor, maaaring hindi mabilang na mga posibilidad, isa na rito, ang Dark Emperor ay maaaring gayahin ng sinuman. Gayunpaman, ibang sitwasyon kung nakita niya ang mukha ni Dark Emperor. Oo, nakita niya ang mukha ko. Umalangaw-ngaw ang boses ni Dark Emperor. Pagkatapos ng lahat, nakita na ni Zui ng personal ang dating Dark Emperor at ang kasalukuyang Dark Emperor. Ngayong naayos na ang lahat, aalis na ako, anunsyo ni Levi. Napatay niya ang lahat ng mga Diyos ng mag-isa, kaya ligtas na si For Livia at iba pa. Kaya, umikot si Levi at umalis. Bagamat may gustong sabihin si For Livia at ang mga matatanda, nawala na ang sinuman ni Levi sa paningin. May naramdaman sa kanila, bago pumunta dito, alam nila na ang Divine Brigadier ng The Cardinal Hall ay lumabas sa pag-iisa upang talunin ang Dark Emperor. Kaya, dapat maging mas malakas si Daxen. Gayunpaman, tinuruan nila siya bilang kanyang mga nakatatanda, kaya kahit alam nilang maaari siyang lumaki sa hindi malulutas na taas sa hinaharap, hindi niya kayang patayin ang mga Diyos. Imposible iyon. Agad na bam sa kanila ang pagkalito. Ang taong iyon ay sapat na malakas upang lipulin ang higit sa tatlong daang mga Diyos ng magisa. isa Maaari pa niyang talunin si Daxen gamit ang kanyang level 9 Iron Golem Technique. Master bago pa makapagpasalamat si Zui sa kanyang amo, nawala na ang anyo ni Levi. Hindi bale na, maaari ko siyang pasalamatan mamaya. Hinawakan niya ng mahigpit si For Ang iba ay tumingin sa paligid ng maingat. Nararamdaman pa rin nila ang kakaiba at malakas na aura na mabilis na lumilipad sa paligid nila na maaaring pumatay sa kanila kahit isang minuto. Nakaramdam sila ng hindi kapani-pani walang maliit bago ang masiglang vibe ang mga palatandaan ay nagpapakita na may naganap na labanan dito kanina. Gayunpaman, ito ay masyadong maliit upang maging isang palatandaan. Nagsimula silang magtaka kung nasaan ang mga kalaban, dahil walang ibang tao sa pinangyarihan. Ang tanging bakas na naiwan ay ilang gininto ang kulay na dugo na halos nawala sa lupa. Mga matatanda, maaari ko bang malaman kung ano ang nangyari sa inyo? Tanong ni DJ Leo. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2450. Ganap na walang puso, nabaling ang atensyon ng lahat. Sabik silang malaman ang nangyari. Ano ang nangyayari? Ano ang nasugatan sa mga matatanda sa ganitong lawak? Ang hindi kapanipaniwalang walang aura, ang bakas ng gininto ang dugo, at ang gusot na estado ng lahat ay naging tila napakahiwaga ng lahat. Gustong malaman ng lahat kung ano ang nangyayari. Sa isang paraan, nasaksihan nila ang kapangyarihan ng isang Diyos dahil sa pagpasok nila sa lugar, isang pambihirang puwersa ang dumaan sa kanila. Nasugatan nitong mahigit kalahati ng kanilang mga kasama. Tinatawag nila ang kanilang sarili na mga Diyos at sila ang pinakamakapangyarihang angkan na nakita natin. Kahit na ang sinaunang angkan kay Erudia ay hindi kalaban sa kanila. Bihira kaming matalo sa laban, pero sa pagkakataong ito, natalo at muntik na kaming mamatay sa proseso, buntong hininga ni Celia. Ano, Ganon ba sila kalakas? Nababaliw na ang lahat. Kahit na ang mga matatanda ng The Cardinal Hall at Aragon ay itinuring ang kanilang mga kaaway bilang napakalakas. Alam na alam ng lahat kung ano ang ibig sabihin noon. Diyos, nang inig ang mga tao nang marinig ang pamagat na iyon. Marami ang inilarawan bilang isang Diyos ng kanilang mga tagahanga, Ngunit walang sino mang nagbigay sa kanilang sarili ng titulong iyon. Gaano kalakas ang isang tao upang gawin ang isang bagay na tulad nito? Tumango si Forlivia at ibinahagi, kahit sino sa kanila ay maaaring tumagal ang lahat sa Divine Leaderboard, at sila ay isang hukbo ng ilang daan. Paano nakatakas ang lahat? Paano naligtas ng aking amo ang lahat? Medyo na curious at naghinala si Zoe nang marinig iyon. Talaga bang hahaharapin ng Dark Emperor ang lahat ng mag-isa? Sige na, huwag ka ng maraming tanong. Masama para sa iyo kung marami kang alam. Tinatapos na namin ito ngayon, at walang magsasalita tungkol dito. Oo, at kailangan nating tiyakin na ang balita ng ating mga pinsala ay hindi kailanman kumakalat. Utos ni Celia, pinagbabawalan niya ang lahat sa site mula sa pagbabahagi ng balita. Buti na lang at si Asher Dragon, Floyd, at iba pa ang kasama ni Zoe. Ang lahat sa site ay isang kaibigan, kaya madali para sa kanila na panatilihin ang mga balita na nilalaman. Sa huli, sabay-sabay na umalis ang lahat. Hindi na sila nagkaproblema habang nagpatuloy sila sa paglalakbay. Nang lumabas ang club sa lugar, lahat ng iba ay napabuntong hininga sa pagkamangha. Yung iba naman ay curious sa nangyari. Pagkatapos uminom ng espesyal na gamot na ginawa ng The Cardinal Hall at Aragon, agad na gumaling si Forlivia at ang mga elder. Hindi naman sila mukhang sugatan noong una. Ang mga tao ng Maya Industries ay ang pinaka nagulat. Paano ito posible? Paano kaya sila nakaligtas pagkatapos na tumalon sa isang lugar na ganoon? At paano sila nananatiling hindi nasaktan? Lalong nabigla ang matataas na opisyal. Restricted Area 76 iyon. Maaari pa itong takutin ang Love of Gods. Anong nangyari doon? hindi ipinagpatuloy ni Forlivia at ng mga elder ang kanilang pagsasanay doon. Sa halip, bumalik sila sa The Cardinal Hall. Masyadong mabigat ang isyo, kaya kinailangan nilang iulat ang bagay sa The Cardinal Hall. Si Forlivia, gayon paman, ay bumalik sa Northampton kasama si Zoe. Maghintay ka dito, Evie. Let me go check and see if your dad is here, mungkahi ni Zoe hindi niya agad pinapasok si Forlivia sa manor. Sa sandaling iyon, sa loob ng manor sa Northampton. Sinasaliksik at sinusuri ni Levi ang banal na kasangkapan ng pumasok si Zoe at iba pa. Paano ka uupo dyan at walang gagawin kung may problema si Evie? Saway ni Zoe. Kanina, medyo masaya siya dahil nailigtas nila si Forlivia at naiuwi siya. Nagbago iyon nang pumasok siya sa kwarto at nakitang nandoon pa rin si Levi. Nilalaro niya pa ang mga gadgets niya nang walang pakialam. Ang tanawing iyon ay nag-alab sa loob niya at nagbanta na mawalan siya ng kontrol. Anong ibig sabihin nito, Levi? Ang iyong anak na babae ay nasa matinding panganib, at ang kanyang buhay ay nababatay sa balanse. Ito ay masamang sapat na ikaw ay hindi naghahanap ng mataas at mababa para sa kanya, sa halip, nananatili ka rito at naglalaro gamit ang iyong mga gadget. Tao ka rin ba? Nakikita mo ba si Evie bilang iyong anak? Siya ang iyong laman at dugo. Eitengal ni Zoe, na nawala ng kontrol. Ang iba ay nagsisigawan at pinag-uusapan, sobra, Levi. Lahat ng ginawa mo sa nakaraan ay walang iba kundi isang palabas. Lahat ng ito ay kasinungalingan, hindi ba? Nagkunwari kang nagmamalasakit at hinanap si Evie, ngunit ang totoo ay hindi ka naman nag-aalala. Ah, I think I get it. Nais mong patay na siya, hindi ba? Kung walang anak, malaya kang pakasalan ang babae mula sa The Cardinal Hall. Levi Garrison, masyado kang malupit. Hindi ako makapaniwala na nakaisip ka talaga ng isang masamang plano. Sinusubukan mo bang patayin si Evie? Marahas na ng inig ang buong katawan ni Zoe matapos niyang marinig ang sinabi ng iba. Hindi makapaniwalang tinitigan niya si Levi. Kung totoo ang sinasabi nila, talagang walang puso si Levi. Lahat ng ginagawa niya ngayon ay nagpapatunay na tumpak ang pagbabawas nila. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2451. Dahil ako ang nagligtas sa kanya. Tumagilid ang ulo ni Levi at lumingon kay Zoe bago sumagot, ligtas si Evie, kaya saan ako pupunta, kung hindi sa bahay. Ha, paano mo malalaman na lumipas na ang panganib? Tanong ni Zoe na medyo natigilan. Dahil ako ang nagligtas sa kanya, mahinang sagot ni Levi. Bullshit. Ang mga Lopez at Black na pamilya ay sabay-sabay na nagblur. Ang amo ni Zoe, si Dark Emperor, ang nagligtas sa lahat. Ano ang kinalaman niya sa iyo? Ang iba ay mabilis na ibinasura ang kanyang mga pahayag. Tumawa si Levi. Tumingin siya ng diretsyo sa mga mata ni Zoe at nagtanong, hindi mo ba talaga iniisip ang iyong dating amo ay talagang may kailangan para gawin iyon, hindi ba? Ha, biglang nakaramdam ng pagkailang si Zoe. Bakit lahat ng tao ay nagtatanong nang ganito? At bakit parang hindi rin ako kumbinsido? Oh, tumigil ka na sa kalokohan, Levi. Si Dark Emperor ang nagligtas kay Evie. Nandoon kaming lahat at nakita ito ng aming mga mata. Wala kang pananagutan sa kaligtasan niya. Nandoon ang lahat, at naniwala lamang sila sa kanilang nakita. Walang paraan na mabibili nila ang sinabi ni Levi. Pumasok ka, Evie. Huwag ka na lang tumayo dyan, biglang sabi ni Levi. Kakaibang tinitigan siya ni Zoe. Parang nag-istrategia si Levi. Siya ay mukhang napaka-relax, na parang lahat ay nasa ilalim ng kanyang kontrol. Pumasok si Forlivia pagkatapos marinig iyon. Daddy. Agad na sumugod si For Livia sa mga bisig ni Levi nang makita siya nito. Walang katapusan siyang umiyak. Hinaplos ni Levi ang kanyang ulo at pinayuhan, normal lang na magka problema, my sweet girl. Magtiwala ka lang na lagi akong nasa tabi mo tuwing kailangan mo ako. Hindi mo naman kailangang matakot. Ang mga manunood ay nanunuya at nandidiri, napakawalan Gia mo. Namatay na sana si Evie kung aasa lang siya sayo. Oo, Si Dark Emperor ang may gawa ng lahat ng iyon. Hindi ako makapaniwala na kinikilala mo ang kanyang trabaho. Noong una, gustong ituloy ni Zoe ang pagtatanong kay Levi at tanungin siya kung ano ang ginagawa niya sa bahay. Nang maglaon ay nagpa siya siyang tutol dahil naroon si Forlivia. Nagtipon-tipon si Zoe at ang iba papagkatapos. Nararamdaman mo pa rin ang pressure, hindi ba? Isang hininga lang ang kinuha nila para durugan kaming lahat hindi namin alam ang mga detalye ng pinagdaanan ni Evie at ng iba pa, ngunit hindi maikakailang malakas ang kanilang mga kalaban. Maaaring nasa top 100 tayo, o maging top 10, ng Divine Leaderboard, at iyon ay maaaring isang bagay na ipagmalaki. Gayunpaman, kami ay wala kong ikukumpara sa mga tunay na mandirigma sa labas. Kaya naman turn na natin na magtrabaho ng husto. Hindi sapat na makapasok sa Divine Leaderboard dapat tayong magpatuloy sa pagsasanay at maging master ng ating mga diskarte. Hindi mahalaga kung ano ang ginagawa natin, maging ang pag-inom ng mga gamot o ang paggamit ng iba pang mga pamamaraan, dapat nating dagdagan ang ating lakas sa loob ng pinakamataas na panahon, sabi ni Kirin sa iba. Naikuyong ng lahat ang kanilang mga kamao. Na-inspire sila at gustong gamitin ang kanilang fast-track technique para maabot ang tuktok. Tila nag-trigger talaga sa kanila ang pangyayari naging maingat sila bago nangyari ang lahat, at hindi nila gagawin ang sukdulan. Gayunpaman, nagsimula na silang umindayog. Nais nilang gawin ang lahat para maging mas malakas. Masarap mag-train at lumakas, pero magiging okay ba talaga? Binalaan kami ni Boss kanina. Sinabi niya na ang aming mga diskarte ay tulad ng isang singsing, -sing, at ang pagpunta sa pinakatuktok ay maaaring mga hulugan ng pagbagsak sa kurba at pagsira sa aming sarili, maingat na sabi ni Phoenix. Huwag kang mag-alala, magiging maayos din ito. Naniniwala ka ba talaga sa kanya? Bullsh asterisk ting lang siya. Walang katibayan para suportahan ang kanyang mga salita, kaya huwag pansinin ang lahat ng ito, agad na pinabulaanan ng iba. Gayunpaman, iginiit ni Phoenix, ngunit pinasuri ni Boss ang Asher Dragon sa lahat sa Garrison Industry. Sa tingin ko, maaaring totoo ang sinabi niya. Walang katapusang pagtatalo ang lahat ng tumayo si Asher Dragon at nagtanong, tumigil ka dyan. Naisakripisyo na ako, at sapat na iyon. Ang iba sa inyo ay dapat magmadali at magsanay ng mabuti. Ginamit ko ang paraan ni boss para magsanay, at buong araw at gabi akong nagtatrabaho ng walang katapusan. Nakita mo kung ano ang aking mga gantimpala, hindi ba? Bahagya akong bumuti at nasa bingit na ako ng pagbagsak sa Divine Leaderboard kailangan nating makita ang mga bagay kung ano sila. Ang mga pamamaraan ng boss ay hindi gumagana sa lahat. Ang paggamit ng pamamaraang iyon ay maaaring tumagal ng mga dekada o kahit isang siglo bago ang isa ay magiging isang master, ngunit hindi kami makapaghintay ng ganoong katagal dahil sa aming kasalukuyang sitwasyon. Tumango ang lahat at sumagot, naiintindihan. Naantig sila. Handang isakripisyo ni Asher Dragon ang sarili para lang gaman ang pakiramdam ni Levi. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2452. Maya Industries at ang mapanlin lang na plano nito. Saglit na tumambay si Levi kay For Inilarawan ng huli ang lahat ng pinagdaanan niya. Ibinahagi niya, Daddy, napakalakas ng mga Diyos na iyon. Ang bawat armas na hawak nila ay may kakaibang kapangyarihan. Ang mga salita ni For ay nagpaalala kay Levi ng maraming hitsura, tulad ng mga sandata at mga tauhan na nakasalansan doon. Lahat ng mayroon sila ay tangi at maging ang kanilang dugo ay kakaiba. Malamang na ang isang tao ay magkakaroon ng hindi malulutas na kapangyarihan kung inumin nila ang dugong iyon. Maaaring magising pa nito ang natutulog na kakayahan ng isang tao. Sa palagay ko kailangan kong gumawa ng isa pang paglalakbay. Napakasayang na iwanan ang lahat ng mga mahahalagang bagay na iyon. At maaaring makuha ito ng iba kong huli na ako. Sa kabila, mas binigyang pansin ng Maya Industries ang krimen kaysa sinuman. Lalo silang nag-aalala tungkol sa kung paano hindi nasaktan si Forlivia at ang mga matatanda. Sinusuri namin ang lahat, ngunit hindi sila nasaktan, kahit kaunti. Ang Maya Industries ay nagpapadala ng hindi mabilang na mga especially ia, ngunit ang balita na kanilang natanggap ay nanatiling pare-pareho si Forlivia at ang kanyang mga amo ay hindi kailanman nasaktan. Nakuhal namin ang mga file. Natutunan namin ang lahat. Maya, maya lang, nagmamadaling dumating ang isang mataas na opisyal ng Maya Industries. Sa wakas ay nakarating ako sa confidential na folder na itinago ng Lab of God sa loob ng maraming taon. Naglalaman ito ng impormasyon sa Restricted Area 76. Ang lalaki ay may hawak na isang stack ng madilim at madilaw na mga folder nawawala ang kanilang impormasyon, ngunit nagbibigay ito ng pangkalahatang ideya kung ano ang nasa loob ng Restricted Area 76, ibinahagi ng mataas na opisyal. Ayon sa file, ang mga napakalakas na angkan ay umiiral at nakatira sa mga nakatagong sulok ng mundong ito. Ang ilang mga halimbawa ng mga angkan na ito ay kinabibilangan ng Ancient Clan of Bayview at ang mga bampira ng Adrun isinaad din ito na maraming niyembro ng Love of Gods ay mula sa mga kakaibang angkan na iyon. Nagtago ang mga angkan na ito dahil hindi sila tinatanggap ng ibang bahagi ng mundo. Isang angkan na kasing lakas at kasing misteryoso ng mga angkan na iyon ay nakatira sa Restricted Area 76. Tinatawag nila ang kanilang sarili na mga Diyos at talagang may kapangyarihang gawing balido ang kanilang mga pag-aangkin ang pakikipaglaban sa kanila ay katumbas ng pagpunta sa landas ng pagkawasak. Itinuring ng Lab of Gods ang klan na iyon bilang ang pinakamakapangyarihang klan na may hindi kapanipani walang lakas sa pakikipaglaban. Itinuring silang lahat sa pinakatuktok. Dahil sa mga Diyos doon, walang nang ahas na sumakay sa restricted area 76. Maging ang love of gods ay hindi napigilan ang kanilang mga sarili na makipagsapalaran at maaaring talikuran ang kanilang mga plano upang mangolekta ng mga material mula sa lugar. Dapat ay talagang nahirapan sila bago gumawa ng mga desisyong iyon dahil ang lugar ay may pinakamagandang masarap. Ayon sa mga tala, ang mga nakaraang pagkikita ng love of gods sa mga Diyos ang dahilan kung bakit nila sinimulan ang Project Genesis. Nais nilang lumikha ng isang angkan na halos kasing lakas ng isang Diyos sa madaling salita, gusto nilang maging isang Diyos. Unfortunately, failed ang project nila. Ang Annihilator lang ang lumabas na matagumpay, ngunit kahit na siya ay ilang taon na ang layo mula sa pagiging kasing lakas ng mga Diyos ng Restricted Area 76. Napabuntong hininga ang lahat matapos basahin ang mga file. So ayun ang nangyari. Ang lahat ay may katuturan ngayon. Hindi namin iimbestigahan ang Restricted Area 76 kung hindi dahil sa pangyayaring ito. Maging ang Love of Gods ay hindi maglalakas loob na tapakan ang mga daliri ng mga Diyos na ito, kaya't ang iba ay tiyak na mahuhulog kapag nakilala sila. Walang katapusang pawis ang lahat. Iyon ay makita na ang mga matatanda ng The Cardinal Hall ay hindi kailanman nakabangga sa Diyos ito sa unang lugar. Kung mayroon sila, patay na sila tiyak na hindi sila aalis na hindi nasaktan. Napakaswerte. Hindi ako makapaniwala na hindi sila nakabangga ng alinman sa mga Diyos. Iyon ang naisip ng lahat. Kung nakilala nila ang mga Diyos, tiyak na bumagsak sila. Sa isang paraan, tumpak ang kanilang mga pagbabawas. Kung wala si Levi, namatay na ang lahat. Nga pala, may narinig akong chismis tungkol sa kung paano nila kinuha si Dark Emperor at hinikayat siyang tulungan sila. Nangangahulugan ito na si Dark Emperor ay hindi rin nakabangga sa mga Diyos. Speaking of Dark Emperor, I have an idea, pagbabahagi ng isang mataas na opisyal habang sumili ang masamang ngiti sa kanyang mukha. Ano yan? Lahat ay nag-inch forward upang makinig ng mabuti. Lahat ng tao gustong tanggalin si Dark Emperor, tama ba? Ito ang perpektong pagkakataon para gawin ito. Gagawin namin ang isang peking file ng Love of Gods tungkol sa Restricted Area 76 at sasabihin na ang lugar ay may pinakamaganda na pati na rin ang pinakamahalagang kayamanan. Masyadong curious ang guy sa Love of Gods na tiyak na matutokso siyang pumasok sa lugar. Hindi siya nagka problema sa huling pagpunta niya sa Restricted Area 76 at iyon ang maghihikayat sa kanya na makipagsapalaran ng mas malalim sa lugar. Makakabangga siya sa isang Diyos at tiyak na babagsak siya sinasamantala ang sitwasyon at dinadaya ang mga Diyos para patayin si Dark Emperor. Iyan ay isang napakatalino na plano. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2453 Babagsak ang madilim na emperador. Maaaring tulungan ang Maya Industries sa Dark Emperor, ngunit napilitan sila sa pakikipagtulong ang iyon. Kaya naman, ang Dark Emperor ay naging masakit sa kanila sa buong panahon, at ang pinakadakilang pantasya nila ay ang patayin ang lalaki. Sila ay nagtutulungan sa publiko, ngunit sa ilalim ng mesa, ang Maya Industries ay nagplano na patayin ang mga lalaki. Sa kasamaang palad, napakalakas ng Dark Emperor, kaya wala silang magawa tungkol sa kanya. Ang bigla ang paglitaw ng Restricted Area 76 at ang mga lihim na ibinunyag ng mga natuklasang natuklasang file ay nagbago ng mga bagay, bagaman binigyan sila ng perpektong pagkakataon. Paano natin hahayaang mawala ito sa ating mga daliri? Dapat nating samantalahin ang sitwasyon at ipapatay nila si Dark Emperor para sa atin. Bilisan muna, gumawa kayo ng peking folder habang nakikipagugnayan kami kay Dark Emperor. Ipagdasal natin na makagat niya ang sakit. Hindi nagtagal bago nakatanggap si Levi ng naka na mensahe mula sa Maya Industries. Hiniling nila sa kanya na dumaan. Gusto pa rin ni Levi na pumunta sa restricted area 76, kaya pumayag siyang makipagkita. Nagkita ang dalawang partido sa isang random na lugar sa Adron. Sa pagpupulong, direkta ang mataas na opisyal ng Maya Industries at ibinahagi kaagad kay Levi ang peking kwento. Inabot pa ng una ang peking folder. Hindi napigilan ni Levi na mabigla ng makuha niya ang confidential na folder tungkol sa Love of Gods. Nabawi niya agad ang kanyang paa. Ngumisi siya. Ang mga aswang ito ay sinusubukan akong lokohin at gustong ipapatay ako ng iba, ha? Ang peking folder ay talagang mahusay na ginawa, bagaman. Walang mga palatandaan na ito ay peking sa lahat. Restricted area 76, ha? Duda ako na may buhay pa na mas nakakaalam sa lugar kaysa sa akin. Tulad ng impyerno, walang panganib doon. Ang lugar ay palaging may label na isang restricted area, Ngunit iyon ay isang pandaraya lamang ng love of gods. Gusto lang nilang ilayo ang iba. Kami ay mga collaborator, kaya hindi tama ang pakiramdam ng Maya Industries na itago ang lahat ng mga katangiang iyon sa aming sarili at gustong ipakita ang mga ito sa iyo. Ano ang palagay mo sa bagay na ito? Lahat ng matataas na opisyal ng Maya Industries ay may peke ng iti. Kailangan naming isama mo ang aming mga tauhan at makipagsapalaran sa lugar kailangan nating i-flag ang lokasyon ng mga nakikita at maaaring kailanganin nating makipag-usap ng malalim sa lugar. Malamang na hindi ito ganap na walang panganib, bagaman. Napakalaki ng lugar, kaya dapat mayroong kung ano sa loob. Sigurado kaming magiging maayos ang lahat kung ikaw mismo ang gagawa, Dark Emperor. Nagkataon lang na gustong pumasok ni Levi sa lugar kaya pumayag siya. Magiging nakaaaliw ito, at makakakuha pa ako ng isang grupo ng mga libreng kalamnan upang tulungan akong dalhin ang mga gamit. Sayang naman kung hindi mo sila isama. Okay, pangungunahan ko ang iyong mga tao, ngunit gusto ko ng 70% ng lahat ng mahanap natin. Sinadya ni Levi na makipaglaro sa kanila dahil alam niya talaga ang gusto nila. Masayang ngumiti ang matataas na opisyal ng Maya Industries. Akala nila ay gumagana ang kanilang scheme. Ha! Ang Dark Emperor ay nahulog sa ating bitag. Sinasamantala nila ang impormasyong mayroon sila. Kami lang ang nakakaalam kung ano ang nasa loob ng Restricted Area 76, at wala ng iba, kahit ang Dark Emperor ay walang akses sa impormasyong iyon. Ang hindi alam ng matataas na opisyal ay mas alam ni Levi ang Restricted Area 76 kaysa sa iba. Napatay na niya ang lahat ng tinatawag na mga Diyos sa loob. Sobrang nakakahiya sa Maya Industries. Iniisip nila na sila lang ang nakakaalam kung ano ang nasa loob at gustong lokohin ako hanggang sa mamatay ako. Kung gayon, huwag na tayong magaksaya pa ng oras, Dark Emperor. Punta na tayo dyan ngayon din, mungkahi ng matataas na opisyal ng Maya Industries. Gusto mo bang sumama? Tanong ni Levi na sadyang guluhin sila. H. Hindi, hindi na kailangan yon. Napakawalang kwenta namin, kaya walang saysay na magtungo kami. Baka mabigitan ka pa namin, kaya magpapadala na lang kami ng mga manlalaban sa iyo. Sa huli, nagpadala ng Maya Industries ng mahigit 10,000 lalaki sa lugar kasama si Levi. Ang mga lalaking iyon ay sinabihan na sila upang mamolekta ng ilang mga naruroon. Gayunpaman, sila ay niloloko at isinakripisyo dahil hindi sila sinabihan tungkol sa panganib sa loob ng Restricted Area 76. Sa isang paraan, sila ang mga pin na ipinadala sa kanilang mga libingan dahil sila ang magdadala kay Levi ng malalim sa lugar kung saan ang mga Diyos ay nakatira. Nakakalungkot na hindi alam ng mga lalaking iyon ang nangyayari. Napangiti ang matataas na opisyal ng Maya Industries nang makita nila si Levi na naglalakad papasok sa restricted area 76. Hindi siya magiging maswerte sa pagkakataong ito. Ang rutang idinisenyo ko para sa kanila ay halos sumasaklaw sa buong lugar tiyak na makakabangga niya ang mga Diyos. Siguradong babagsak ang Dark Emperor sa pagkakataong ito. Hahaha, -ha -ha, maupo na lang tayo at maghintay ng magandang balita. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2454. Mula sa mga sakripisyo hanggang sa libreng kalamnan. Ang mga miyembro ng Maya Industries na may kamalayan sa katotohanan ay naghihintay ng balita tungkol sa pagkamatay ni Levi. Naturally, hindi nila alam kung paano talaga naging pinakaligtas na lugar ang Restricted Area 76 sa Earth. Oo, ang ganap na pinakaligtas na lugar sa Earth. Ang mga Diyos ay nadurodge na lahat, pagkatapos ng lahat. Tumawa si Levi nang makita ang mga kasama niyang lalaki. Mas kilala niya ang lugar kaysa sa iba. Kahit na si Forlivia o ang mga matatanda ay hindi gaanong alam ang lugar si Levi ay nagmamadali ng madali at sinundan ang bakas ng enerhiya na ipinapakita sa mga radar upang mahanap ang mga nakikita. Ang ilan sa mga bagay doon ay may mas maraming enerhiya at mas malakas pa kaysa sa sunstone. Ang isang maliit na piraso ng bato ay may kapangyarihang lipulin ang isang maliit na bahay. Natigilan ang lahat sa pwesto. Ang enerhiyang ipinalabas ay isang daan, kung hindi isang libong beses na mas malakas kaysa sa sunstone. Ito ay lampas sa kanilang imahinasyon. Hindi katakatakang napakalakas ng angkan na dating nakatira doon. Bilang karagdagan sa biyolohikal na lakas na kanilang minana, nilikha din ng mga Diyos ang kanilang mga sandata gamit ang hindi kapanipani walang mga masasamang inaalok ng kanilang mga lupain. Naginawa silang hindi bababa sa sampung libong beses na mas malakas kaysa sa iba. Ito ang dahilan kung bakit sila ay parang mga Diyos. Naningkit ang mga mata ng lahat nang makita ang mga likas na magagamit. Ito ay tunay na nakakatakot. Hindi ako makapaniwala na ito ay mas malakas kaysa sa sunstone. Huwag muna kayong mauna. Ito ay simula pa lamang. Pinangunahan ni Levi ang iba pang mga lokasyon at sinokle ang mga lugar para sa mga impormasyon. Pinapatakbo pa niya ang mga lalaki sa mga mahirap na pagsubok at markahan ang mga lugar. Tumagal ang oras, Lumipas ang isang segundo pagkatapos ng isa pa. Nagpunta si Levi sa isa pang lokasyon at nakahanap ng higit pang mga kagandahan. Nagsimulang kabahan ang matataas na opisyal na naghihintay sa labas. Mahigit isang oras na, hindi pa ba sila nakakasagap sa mga Diyos? Tatlong oras na ang lumipas. Kwit kwit limang oras na sila doon. Maghintay pa tayo ng konti. Hindi pa siguro naabot ni Levi ang parte kung saan naroon ang mga Diyos. Dapat nandyan ang mga Diyos. Hindi kailanman tatalikuran ng love of gods ang isang gold mine na tulad nito kung wala silang roon. Sa tingin mo ba ay natutulog ang mga Diyos o natutulog? Ang mga matatanda mula sa The Cardinal Hall ay lumabas na hindi nasaktan, tama ba? Ipinapakita nito na medyo mahirap tumakbo sa mga Diyos. Ang love of gods ay nakipagsapalaran ng malalim sa lugar upang mangulekta ng mga nahukay sa nakaraang taon. Iyon ang dahilan kung bakit sila tumakbo sa mga Diyos. Hindi pa siguro sila nakikilala ni Levi dahil hindi pa sila deep inside. At saka, hindi sila gumagawa ng sapat na ingay. Medyo mahirap baliwalain ang mga ito kapag nagsimula na silang magpatakbo ng mas malalaking makina at sensor. Maghintay pa tayo ng kaunti. Tiyak na tatakbo sila sa mga Diyos. Ang mga matataas na opisyal ng Maya Industries ay tumatakbong kinakabahan habang naghihintay sa loob ng Restricted Area 76, sinuklay ni Levi ang buong lugar. Minarkahan niya ang bawat sulok na naglalaman ng mga mahahalagang mahalagang. Salamat sa langit dahil nandito kayo kasama ko. Tuwang-tuwa si Levi. Nagdala rin siya ng ilang mga lalaki at hiniling kay Deathfield na magtalaga ng kanilang pinagkakatiwalaang kasama upang maghukay ng mga nakikita. Gayunpaman, ang lugar ay napatunayang mas mayaman sa mga uri kaysa sa una niyang naisip ang mga lalaking kasama niya ay halos hindi sapat para gawin ang isang gawain na ganoon kalaki. Sa kabutihang palad, ipinadala rin ng Maya Industries ang kanilang mga tauhan. Ang karagdagang tulong ay nagpapatunay na lubhang kapakipakinabang. Dapat talaga magpasalamat ako sa Maya Industries. Hindi nagtagal bago sila nakahanap ng mga mali sa mahigit isang libong site. Nakuha pa ni Levi ang metal na ginamit sa paglikha ng mga sandata ng Diyos. Hindi niya alam kung anong uri ng metal iyon, ngunit tiyak na mas malakas at mas matibay ito kaysa sa lahat ng iba pang mga metal. Bukod dito, natural itong naglabas ng enerhiya na maaaring magpabagsak sa Earth. Hindi nakakagulat na ang baluti na ginawa mula sa metal na ito ay kilala bilang impenetrable armor. Ang proteksyon na inaalok ng armor ay halos katumbas ng level 7 o kahit na level 8 nanograms iron golem technique. Ito ay tiyak na mas mahusay ang kalidad kaysa sa mga espesyal na battle battlesuit na ginawa ng Garrison Industry. Ang mutated zombies mula sa Maya Industries ay hindi rin tugma para sa kanila. Ang ningning sa mga mata ni Levi ay biglang naging mas maliwanag at mas madamdamin. Kung tama ang kanyang hula, kung gayon ang Lab of Gods ay nagsasagawa na ng hindi mabilang na mga eksperimento at may mga kakila-kilabot na plano na binalak kailangan kong maghanda ng maaga para makalaban ko ang love of gods pagdating ng panahon. Sa sandaling iyon, wala siyang ideya kung gaano kalakas ang kanyang kaaway, kaya maaari lamang niyang ipagpalagay ang mga ito ay lampas sa kanyang imahinasyon. Nangangahulugan iyon na dapat akong magtap sa mga katangiang ito at lumikha ng higit pang mga sandata. Kakailanganin ko sila kapag lumaban ako sa love of gods dahan do ang inakay ni Levi ang mga lalaki sa lugar kung saan siya nakipaglaban sa ibang mga Diyos. Nais niyang suriin at tingnan kung may nakaligtaan siya. Si Zui at ang iba ay nagpakita ng mas maaga kaysa sa inaasahan noong pagkakataon na nandoon siya, kaya hindi niya napagmasdan ng mabuti ang lugar. Ha! Anong nangyari dito? Napatulala si Levi nang marating niya ang lugar. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling kabanata 2455 Ang dugo nila ay ang kayamanan. Masyadong drastic ang pagbabago. Ang bawat halaman sa paligid ay nalanta at ang mga dahon sa mga puno ay nalaglag lahat. Maaaring tama pang ang sabihin na ang lugar ay isang pinagmumultuhan at abandonadong kaparangan. May mga sunog pang ang marka sa mga halaman at para silang na-expose sa nakakabaliw na radiation sa buong panahon. Pero maayos naman ang lahat kanina lang. Ito ay hindi sa isang estado bilang kaayla hilakbot na bilang ito. Teka, ang dugo. Agad na naintindihan ni Levi ang nangyayari. Ang dugo ng mga Diyos ay may hindi kapani paniwalang kapangyarihan at nagpapalabas ng nakakatakot na enerhiya. Ito ang lugar kung saan dam anak ang kanilang dugo, at sinipsip ng mga halaman ang dugo. Malamang na ang enerhiya sa dugo ay masyadong agresibo. Ang enerhiya ay hindi isang bagay na kayang hawakan ng mga halaman, at nasunog ang mga halaman. Kaya naman naging ganito ang lahat. Ha! Bakit may makapal na gintong likido sa lahat ng dako? Gulat na sabi ni Deathfin. Sinusuri ng lahat ang lugar nang mapagtanto nilang tapos na ang gininto ang dugo. May ilang lugar kung saan natipon ang dugo. Ang kakaiba ay ang dugo ay may mga bula sa kabuuan at hindi sumanga. Bahagi itong tungagos sa lupa. Iniskan nila ang lugar at alam na talagang may dugo sa lahat ng dako. Malamang na dalawang katlo lamang ng dugo ng mga Diyos ang nawala. Ang natitira ay malamang na nakaupo pa rin sa buong lugar. Magmadali at tipunin ang lahat ng dugo. Kolektahin ang bawat patak. Ang ilang dugo ay maaaring tumagos sa lupa. Gamitin mo ang mga scanner mo at kolektahin mo rin, tuwang-tuwang sigaw ni Levi. Ang mga ito ay hindi kapanipaniwalang mga kayamanan sa totoo lang, mahalaga ang bawat sel sa mga Ashley na iyon. Gaw, hindi dapat ako nagalit noon at sinira ang lahat. Kung hindi, marami pa sana akong makolekta ngayon. Ha, bakit namin kinokolekta ito, guro? Tanong ni Deathfind at ng iba pa. Subukan mong tikman ang isang patak. Kinawaya ni Levi ang kanyang kamay at nagbuhos ng isang patak ng gininto ang dugo sa bibig ni Deathfind. Nauwi sa paglunok ang huli. Noong una, Walang ideya si Deathfiend kung tungkol sa lahat ng ito, ngunit agad ding nagbago ang kanyang ekspresyon. Namula ng husto ang mukha niya na para siyang lutong yulang. Ang kanyang buong katawan ay umaagos habang ang isang nakakatakot na alo ng enerhiya ay umaagos mula sa kanya. Napaatras ang mga taong nakatayo malapit sa kanya. Nagtatakang nakatingin ang mga ito sa kanya. Ang kanyang aura ay ilang beses na mas malakas kaysa dati. Nakuha ba niya ang lahat ng enerhiya mula sa isang patak lamang ng dugo? Ah, napasigaw si Deathfin sa matinding paghihirap. Pakiramdam niya ay sisabog na ang kanyang katawan, at nagpupumiglas siya na parang baliw. Nawasak ang lahat ng nasa paligid niya. Nagsimulang iwasan siya ng lahat, para siyang nabaliw, at lumalakas ang kanyang aura. Subukan mong pagsamahin ito. Ang boses ni Levi ay umabot sa tenga ni Deathfin sinubukan ni Deathfiend na sumanib sa dugo kaagad. Maya-maya, unti-unting huminahon ang aura ni Deathfiend, at tumira rin siya. Bumalik siya sa kanyang normal na sarili sa lalong madaling panahon, ngunit hindi siya bababa sa ilang beses na mas malakas kaysa sa kanya bago siya uminom ng dugo. Ang kanyang pagsanib sa patak ng dugong iyon ay natapos na, kaya ang enerhiya mula sa dugong iyon ay naging bahagi ng Deathfiend. Bago ang lahat ng iyon, ang ranggo ng death fiend ay katulad ng sa sword fiend. Ang patak ng dugong iyon ay nagtulak kay death fiend ng napakalayo na malamang na isa siya sa mga nangunguna sa divine leaderboard sa sandaling iyon. Kung masanay ako sa dugo, baka makapasok pa ako sa top 5. Iba talaga ito. Ano ba? Ito ay talagang nakakatakot. Ang dugo ay mas malakas kaysa sa pinakamabisang gamot sa merkado at maaaring gawing ekspertong manlalaban ang isang regular na lalaki sa loob ng ilang segundo. Matapos malaman kung gaano kalakas ang dugo, nagsimula kaagad ang mga tao. Inipon nila ang bawat patak at walang katapusang hinanap upang matiyak na hindi sila nagpapabeo o nag-iiwan ng kahit isang patak. Master, pwede ba si Tempestes? Notos at ang iba pa ay nananabik na nakatingin kay Levi. "Okay, lahat ay nakakakuha ng isang drop," sabi ni Levi. Binigyan niya ang lahat ng isang patak ng dugo at tinuruan sila kung paano sumanib dito. Hindi nagtagal bago silang lima ay matagumpay na sumanib sa dugo. Dahil doon, nagkaroon si Levi ng anim pang subordinate na nasa listahan ng listahan ng Divine Leaderboard. Gagawin nitong mas madali ang mga bagay sa hinaharap. Walang ibang pinapayagang kumuha nito. Ang pagpasok ng pag-inom ng dugo ay malamang na mapatay ang iyong katawan at papatayin ka. Kaya, ang dugo ay kailangang lasawin o gawing gamot bago ito inumin ng iba sa inyo. Inilibot ni Levi ang paligid. Ha! May sira. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2456. Isang nilalang na kahit na ma-pressure si Levi. Noon lang, Naramdaman ni Levi ang pagbabago sa kanyang paligid. Isang napakalaking surge ng enerhiya ang umagos mula sa di kalayuan. Ang enerhiyang ito ay katulad ng mga pinalabas ng mga Diyos na nakaharap ko kanina, ngunit ang taong ito ay mas malakas kaysa sa pinakamalakas na Diyos na aking nilabanan. May nakaligtas ba at nawala sa paningin ko? Kung gagamitin ko ang kanilang sistema ng pagraranggo, ang enerhiya na ito ay ginagamit na ang may-ari nito ay nasa ikalabing dalawang antas man lang. Es napakalakas ng energy surge na iyon. Nagpanik ang lahat ng maramdaman nila ang nanginginig sa Earth. Hindi lang sila ang nasa gilid. Ang matataas na opisyal ng Maya Industries ay naghihintay sa labas, at lahat sila ay nasa sabik ng maramdaman nila ang pagtaas ng enerhiya. Ipinakita sa kanila ng mga monitor kung gaano kalakas ang surge ng enerhiya. Oo, sa wakas, tumakbo sila sa isang Diyos. Ha! Gusto kong makita kung paano ka makakalabas dito ng buhay, Levi Garrison. Agad na nasiga ang mataas na opisyal ng Maya Industries. Tuwang-tuwa sila kaya mahihimatay sila. Sa kabila, nakabantay si Levi at dahan ang lumakad papunta sa gitna ng energy surge. Nang makalapit siya at masusing tingnan, alam niyang hindi ito Diyos. Ang pinagmumulan ng enerhiya ay isang kristal hindi ako makapaniwala na ang kristal na ito ay may kapangyarihan na hindi kapanipaniwala. Ang lakas nito ay higit pa sa alinman sa mga Diyos na dinurog ko noong isang araw. Ibig bang sabihin, hindi nagtagal bago naisip ni Levi ang mga bagay-bagay. Nilipol ko ang buong angkan noong araw na iyon, at ang kanilang katawan ay sumabog sa kawalan. Ang enerhiya sa loob ng kanilang katawan, Gayunpaman, ay nauwi sa pagtitipon at pagpapatigas hanggang sa sila ay naging isang kristal. Iyon ang dahilan kung bakit nakakatakot ang klan. Kahit na sa kamatayan, kahit na ang kanilang katawan ay nawasak, ang kanilang enerhiya ay maaari pa rin magkaisa. Iyon ay sobrang nakakatakot, maging si Levi ay hindi maiwasang magtaka. Ganito ba ang plano ng klan na mabuhay at mag-move on? Ang kanilang enerhiya ay natipon, at sa lalong madaling panahon, isang tao o ilang hayop ang matitinag dito. Ang tao o hayop na iyon ay magtatapos sa muling pagtatayo ng angkan. Tila natipon ng kristal na ito ang halos lahat ng nakapalibot na enerhiya. Natural, ang kristal ay hindi makakalap ng bawat joule ng enerhiya mula sa mga Diyos. Marami ang nawala sa larangan ng digmaan. Gayunpaman, kung ang enerhiyang ito sa kristal na ito ay ililipat sa iisang Diyos, siya man ay makakalaban sa Level 9 Iron Golem Technique. Level 9. Malamang na hindi nito ganap na masira ang Level 9, ngunit tiyak na masisira nito ang ikapitong silhouette at ang ikawalong silhouette. Inabot ni Levi para kunin ito. Ang kristal, gayon paman, ay nagsimulang magpumiglas ng walang katapusan. Naglabas ito ng enerhiyang walang kapantay sa anumang nakita ng sinuman at todo-todo laban kay Levi. Vroom! Ang buong restricted area 76 na ay naapektuhan at napipilitan. Parang katapusan na ng mundo. Sa taas na distansya ay si Death Find at ang iba pa na ang mga kapangyarihan ay tumaas ng hindi bababa sa 10 tiklop pagkatapos kumuha ng isang patak ng dugo bawat isa. Gayun pa man, kapag nahaharap sa pagtaas ng enerhiya na iyon, natalo pa rin sila. Bawat isa sa kanila ay nasugatan. Si Levi na lang ang nanatiling hindi natinag. F asterisk sick ka. Iyon ang unang pagkakataon na si Levi ay nasa ilalim ng napakalaking pressure. Pinagsama-sama ako ng mga Diyos, ngunit kahit na hindi nila ako ma-pressure. Gayunpaman, ang enerhiya mula sa hanggal na batong ito ay nagpapahirap sa akin. Iyon ang unang pagkakataon na kailangang magpumiglas si Levi ng napakatagal. Sabi nga, habang nagpupumiglas ang kristal, mas nasasabik si Levi. Boom! Sa huli, inilapat ni Levi ang kanyang puwersa at pinahirapan ito ng malupit. Ang kristal na iyon ay tuluyang nalaglag. Medyo lumakas pa yata si Levi. Talagang nagawa niyang panatilihin ito sa linya. Holy! Freaking! Mother of! Ano iyon? Masyado siyang malakas. Iyon ang unang pagkakataon na nasaksihan ni Deathfind at ng iba pa ang tunay na lakas ni Levi. Ito ang unang pagkakataon na talagang umatake siya. Nagpigil talaga siya ng patayin niya si Dark Emperor. Biglang bigla sila, labis na nagpapasalamat na nagpa siya silang sundin ang pangunguna ni Levi. Lahat tama, maayos na ang lahat, sabi ni Levi. Nagsimula siyang mag-isip kung paano niya hahaharap ang kristal pagkatapos noon. Dapat ko bang pagsamahin ito? Bibigyan ako nito ng matinding kapangyarihan at palakasin ako, ngunit hindi iyon kailangan. Ayaw ni Levi na tumanggap ng tulong sa labas. Maaari akong magsanay at maging mahusay sa aking sarili. Dapat ko bang ibigay ito sa iba? Baka si Evie, hindi rin iyon kailangan dahil gumagawa na siya ng sarili niyang landas ngayon, kaya hindi ito makakatulong sa pagbuo ng kanyang determinasyon o katatagan kung ibibigay ko ito sa kanya. At saka, walang sinasabi kung kakayanin niya ang enerhiya sa loob ng kristal na ito. Hindi rin siguro kakayanin ng iba. Ham, anong gagawin ko? Teka, nakuha ko na. Biglang nagkaroon ng magandang ideya si Levi. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2457. Paggawa ng armas. Isang sandata. Maaari kong gamitin ang kristal upang lumikha ng pinakamalakas na sandata. Ganap na magagamit niya ng enerhiya ng kristal. Hindi na nila kinailangan pang maghanap ng tamang paraan para makagawa ng armas na iyon. Ang metal na hinugot lang nila ay gagawin. Ang ganitong uri ng metal ay ang tanging material na makatiis sa pag nito, gayon paman. man. Anumang bagay ay malamang na mapuspos at masira sa sandaling ito ay binuo. Ang bagong sandata na ito ang magiging pinakamakapangyarihang device sa Earth. Wala nang mag-iisip muli tungkol sa Skyward Sword o Terra Blade. Lahat sila ay yuyuko sa bagong sandata na ito. Kung matagumpay na nabuo ang sandata na ito at kung mayroong isang taong sapat na makapangyarihan na humawak nito. Maaaring masira ito sa level 9 Iron Golem Technique. Ibig sabihin, malaki ang pakinabang sa akin kung gagamitin ko ang bagong sandata na ito. Tiyak na makakadagdag ito sa aking lakas. Ibibigay ko rin kay Zoe at Evie. Magagamit nila ito at mapanatiling ligtas ang kanilang sarili wala lang downside. Nabasa ni Levi ang sinaunang manual na iniwan sa kanya ng kanyang tagapagturo at natuto ng kakaibang paraan sa paggawa ng mga armas. Pwede ko itong itayo dito at ngayon. Nasa akin ang lahat ng material na kailangan ko, ngunit ang regular na sunog ay hindi magagawa. Hindi sapat ang init para matuno ang metal. Teka, ang banal na apoy. Naalala ni Levi kung paanong ang isa sa mga Diyos ay may sandata na bumubuga ng apoy hindi ko pa naramdaman o nakita ang apoy na mas mainit kaysa noon. Sigurado akong mahahanap ko ang apoy na iyon dito. Simulan ang paghahanap, at pagkatapos ay nagsimula ito. Sinimulan ni Levi ang pagsusuklay sa lugar upang hanapin ang banal na apoy. Sa huli, nakita niya ito malapit sa pasukan ng isang bulkan. Ang apoy sa pasukan ay nasusunog sa buong taon at hindi maapula. Ang katotohanan, Gayunpaman, ay may kinalaman ito sa gasolina. Ang mga likas na yaman na inaalok ay sadyang napakalakas, at lahat ng bagay ay may higit na enerhiya kaysa maisip ng isa. Kaya naman hindi na maapula ang apoy. Ang gasolina ay patuloy na nagbibigay dito ng enerhiya na kailangan nito upang patuloy na magsunog ng ligaw. Napakainit ng apoy na iyon. Napabuntong hininga si Death Find at iba pa sa pagkataranta. Ang metal na nakolekta ni Levi ay nagsimulang matuno. Sa kabila ng kakaibang katangian na mayroon ang metal, natunaw pa rin ito at pansamantalang hindi nakikita. Nawala ba ito sa glit doon? Ito siguro ang dahilan kung bakit hindi pa natuklasan ang angkan na ito. Sa baluti na ginawa mula sa isang metal na tulad nito, maaari silang maging invisible pansamantala. Iyon ay naging imposible para sa sino mang makakita sa kanila. Nakakagalaw sila pero walang bakas, parang multo. Ginamit ni Levi ang pinakadalisay na metal at mayroong banal na apoy upang higit itong palakasin. Ang lahat ng iyon ay ginawa upang gawin ang metal para sa pinakamahusay na potensyal nito. O hindi nito kakayanin ang enerhiya mula sa kristal. Nang ang metal ay nasa perpektong estado nito, kinuha ni Levi ang kristal mula sa kanyang pag-aari at itinapon ito sa likidong metal. Nakuha nito ang banal na apoy upang ganap na pagsamahin ang kristal at ang metal. Ah, ito ay masyadong malakas, at ang sulok ay pumuputok. Masyadong malakas ang enerhiya ng kristal, kaya hindi ito lubusang malagay ng metal. Sa huli, nakuha ni Levi ang isang ikalimang bahagi ng kristal habang iniiwan ang natitirang kristal doon upang sumanib sa metal. Vroom! Habang nililika ang sandata isang nakatatakot na palso ng enerhiya ang lumabas at nagdulot ng hindi likas na kababalaghan. Hamihip ang hangin, at tumakas ang pinakamabangis na hayop. Maging ang langit ay umuungol habang ang kidlat at kulog ay dumaan dito. Ito ang uri ng kababalaghan na hindi pa nasaksihan noon. Naiintindihan iyon dahil masyadong malakas ang sandata. Kung hindi pa naroon si Levi para pilitin na ibaba ang enerhiya at panatilihin itong nakatago, ang buong restricted area 76 na ay masisira na. Hahaha, -ha -ha, sila ay tunay na mga Diyos. Hindi ako makapaniwalang nagdulot sila ng ganoong kaguluhan. Hahaha, -ha -ha, hindi mahalaga kung gaano kalakas si Dark Emperor. Hindi pa rin niya matatalo ang isang Diyos. Ang tanging isyo nila noong panahong iyon ay ang mga tupa na ipinadala nila ay nawalan ng pakikipagugnayan sa iba pang bahagi ng mundo hindi maabot ng mga lalaking iyon ang iba pang miyembro ng Maya Industries at vice versa. Kaya naman, hindi alam ng Maya Industries ang mga detalye ng nangyari. Ang bigla ang pagdagsa ng enerhiya ay nagdulot sa kanila na magtaka at isipin kung ano ang maaaring mangyari. Ito ay dapat na isang larangan ng digmaan doon. Maaaring malakas ang Dark Emperor, ngunit kahit siya ay babagsak ginamit ni Levi ang pinakamahusay at pinakakomplikadong paraan lumikha ng perpektong sandata, kaya napakahusay ng ripple effect. Nag-aalala si Levi na matuklasan ng iba pang bahagi ng mundo kung ano ang pinagkakaabalahan niya, kaya mabilis niyang i-lock ang lahat. Naglabas siya ng lakas at nagtayo ng hindi nakikitang pader sa paligid ng lugar. Boom! Makalipas ang ilang segundo, isang espada ang isinilang hinawakan ito ni Levi sa kanyang mga kamay at pakiramdam niya ay mahahati niya ang langit sa isang indayog. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2458. Just Crusher. Napakalakas nito. Ang sandata ay mas malakas kaysa sa inaasahan ni Levi. Higit pa rito, namanan ang sandata ang mga natatanging katangian ng metal at maaaring gawing likidong putik. Maaari rin itong payagan ang liwanag na dumaan dito at maging invisible. Halos napakadaling itago ito, at napaka-praktikal nito. Ang tanging downside ay hindi nito kayang maglaman ng natitirang 20% ng enerhiya ng kristal. Ito ay maaaring maging mas malakas. Gaw, bale, siguradong makakahanap ako ng paraan para magamit ang natitirang kristal. At worst, gagamitin ko lang ito para gumawa ng panibagong sandata para kay Evie. Ano ang dapat kong ipandulan sa obra maestra na ito? Gagamitin ko ito para labanan ang love of gods, kaya durugan sila nito. Tatawagan ko itong god crusher. Oo, ito ang magiging sandata para sa pagpatay sa mga Diyos. Mariing anunsyo ni Levi. Talagang gusto niyang subukan ang armas sa sandaling iyon, ngunit walang mga kalaban sa site. Ang tanging posibleng kalaban niya ay ang mga Diyos, ngunit napatay na niya silang lahat. Naturally, kung hindi siya makakahanap ng kalaban doon, mas malamang na makakahanap siya ng kalaban sa labas ng restricted area. Ang sandata na ito ay maaaring pumatay kay Dachshund. Ah, nakakadismaya at nag-iisa sa taas. Niwala akong mahanap na susubok sa aking espada. Sa sandaling iyon ay umaasa si Levi na malapit ng magpakita ng Love of Gods at magpadala ng mas malawak na lugar na manlalaban. Ano ba naman yan? Labanan mo ako at hayaan mo akong paglaruan ang aking espada. Kawawa naman ang isang malungkot na bata, hindi ba? Nasa si Deathfield at ang iba pa at narinig nila ang sinabi ni Levi. Halos magsuka sila ng dugo sa frustration. Pero gusto ko talagang subukan ito. Sayang naman at walang kalaban-laban. Inabot sila ng dalawang araw para pekain ang God Crusher tinitigan ni Levi ang apoy na naglalagablab sa kanyang harapan at tunay na nagnanais na madala niya ang buong bagay. Sa kasamaang palad, hindi niya magawa iyon. Maliit na bahagi lamang ang naipon niya sa pamamagitan ng paghuhukay ng malalim sa lupa at dahan daw ang ihiwalay ang maliit na bahaging iyon sa iba. Gagawin nito, matapos ang buong pagsubok, bumalik si Levi ngunit hindi nagpahuli. Ginamit niya ang natitirang metal para gumawa pa ng mga. Ibibigay niya ang mga bagong sandata na iyon sa kanyang malalapit na kaibigan at disipulo bilang mga regalo. Gayunpaman, hindi niya ginamit ang natitirang kristal. Maaaring naglalaman lamang ito ng isang ikalima ng kung ano ang mayroon ang orihinal na kristal, ngunit ang pagsasama nito sa isa pang sandata ay gagawin pa rin ang sandata na hindi kapanipaniwala. Hindi lang maisip ni Levi ang sino mang may kailangan para humawak ng ganoong sandata ang kapangyarihan ay napakalakas at masyadong agresibo. Walang sino man ang may kung ano ang kinakailangan upang kontrolin ito. Iyon ang dahilan kung bakit hindi binalak ni Levi na gamitin ang natitirang kristal na iyon para gawing sandata si Evie. Inakala ng iba na ang Maya Industries ay nagsagawa ng pagpatay sa loob ng restricted area. Halos 48 oras na, ngunit walang nagpakita. Iyon ay tumakbo na sila ay nakabangga sa Diyos. Walang nakaligtas. Ang hindi nila alam ang mga taong pumasok sa lugar ay bala sa pagkolekta ng mga koleksyon at mga kayamanan doon. Mas marami pang lalaki ang nakuha ni Death Find at ng iba pa. Nakita ng Maya Industries ang mga lalaking iyon bilang bahagi ng rescue team. Siguradong nagpapadala sila ng distress signal. Kaya naman napakaraming lalaki ang sumusugod para iligtas sila. Bakit pa sila maglalabasan at magbabarkada ng ganito? Nakikita mo. Malamang na nakabangga ang Dark Emperor sa mga Diyos. Malamang patay na silang lahat ngayon. Oy, Dark Emperor, hindi ba sinabi mo na gusto mong hatiin ang Resources 7030? Kakalimutan namin ang aming bahagi at ibibigay sa iyo ang lahat ng ito. Hindi pa naman confirmed diba? Maghintay pa tayo ng kaunti. Kung mananatili sila sa loob ng mahigit isang linggo, malamang napatay na silang lahat. Ang mataas na opisyal ng Maya Industries ay naghihintay sa pasukan ng restricted area 76. Kailangan nilang maghintay kung nasaan man sila, ngunit iba kung maghintay sila sa site. Kung hindi pa nila nakitang may sumulpot kahit na matapos ang isang linggo, makakasigurado sila na lumipas na ang Dark Emperor. Hindi mangyayari iyon. Magpadala tayo ng ilang mutated zombie at ipasuri sa kanila ang mga bagay-bagay. Nagtapos ang Maya Industries na magtalaga ng mahigit isang libong mutated zombies sa restricted area. Ang bawat isa sa kanila ay nawala. Walang bumalik. Lalo pang pinatunayan nito ang mga iniisip ng matataas na opisyal tungkol sa kung paano nabangga ni Levi ang isang Diyos. Lumilipad ang oras. Lumipas ang isang linggo, ngunit wala pa ring nagpakita. Aalis na tayo. Pakiramdam ko parang may mali. Maghintay pa tayo ng tatlong araw. Nanalo na kami, pero anong tatlong araw pa? Maghintay tayo. Ang matataas na opisyal ng Maya Industries ay nagsalo sa buong tatlong araw upang ipagdiwang ang pagkamatay ni Dark Emperor. Tuwang-tuwa sila at sumayaw ng husto kaya hindi na sila nakapag-party sa ikatlong araw. Nang malapit na silang umalis. Vroom! Vroom! Isang malakas na sigaw ang nagmula sa kanilang likuran. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2450 siyam. Masungit, nang marinig ang kaguluhang iyon, huminto sa paglalakad ang matataas na opisyal. Sila ay likas na tumalikod at duleng upang subukang tumingin sa kagubatan. Vroom, vroom, palakas ng palakas, ang earth ay bumubulong, at ang mga maliliit na bato sa lupa ay tumatalon. Sa likuran nila, nanginginig ang buong kagubatan na kahit ang mata ay nakikita ang kanilang bol na umiindayog. Nagrudyat ito ng pagsisimula ng isang malakas na lindol. Ang lahat ay nanginginig na ang lahat ay nawala sa kanilang isipan. Ano ang nangyayari? Ang unang naisip na dumating sa matataas na opisyal ng Maya Industries ay ang mga Gods of Restricted Area 76 na ay humuusbong. Para sa isang sandali doon, ang lahat ay nagkaroon ng isang pinag-isang pag-iisip gusto nilang tumakas. Sa kasamaang palad, ang kanilang mga binti ay biglang nakaramdam ng bigat ng tingga, at hindi sila makagalaw. Ang tanging magagawa lang nila ay manood habang tulala. Ang nakita lang nila ay kung paano nagsimulang lumitaw ang hindi mabilang na mga pigeres sa kagubatan. Napakagaling! Isang hukbo na umaabot ng ilang metro ang lumitaw. Nakakaloka ito! Ha! Hindi ba sila yung mga lalaking pinasok natin kanina? Bulas ng isang mataas na opisyal. Ang lahat ay tumingin ng malapitan at nakita kung paano ang mga lalaki sa kaliwa ay ang lahat ng mga sakripisyong tupa na ipinadala nila kanina. Nakaligtas ang lahat, walang kahit isang nasawi. Gayunpaman, ang mga mutated zombie na ipinadala ay hindi na nakabalik. Sa kanina ay ang napakalaking rescue team na pumasok sa lugar kanina. Ha, paanong buhay pa sila? Sa dami ng tao sa paligid. I don't think isang solong lalaki ang nawawala. Sa gitna, nangunguna sa lahat ang sampu-sampung libong lalaking dinala ni Levi kanina. Sa tingin ko lahat ng tao mula sa grupong iyon ay binibilang din. Ano ang nangyayari? Seryoso, ano lang ang nangyayari? Hindi ba sila nakabonggo sa sino mang Diyos? Paanong buhay pa sila? Hindi pwede yon. Ilang oras na ang nakalipas, isang hindi kapanipaniwalang pagtaas ng enerhiya ang sumabog mula sa loob iyon ay dapat na ang ripple effect ng isang away na sinira. Walang sino man sa labas ng restricted area na maaaring magdulot ng kaguluhan tulad niyan. Isa pa, mahigit isang linggo na sila doon. Walang paraan na hindi nila nakilala ang Diyos. Hindi pwede yon. Dapat itong peke. Walang sino man ang posibleng makaligtas niyan. Gayunpaman, ang lahat ng nilalaro sa harap nila ay naging imposible para sa sino mang natatanggap ang katotohanan. Hindi mahalaga kung gaano kahirap para sa kanila natanggapin ito. Sampo-sampong libong lalaki ang lahat ay lumabas sa kagubatan pagkatapos. Pinadilim ng kanilang mga anino ang lugar. Naghiwalay ang pangkat sa gitna at nagbukas ng landas. May ilang lalaki na lumabas doon. Ang pinuno nila ay walang iba kundi si Dark Emperor mismo. Buhay siya. Nabubuhay siya. Ang matataas na opisyal ng Maya Industries ay nasa bingit ng pagkabaliw. Paanong buhay pa siya? Pwede ito ay, hindi ba siya nakabangga ng alinman sa mga Diyos? Ngunit hindi iyon makatuwiran. Paano magkakaroon ng pagkakamali sa sekretong folder ng Love of Gods? At saka, bakit aalisin ng Love of Gods ang ganoong gold mine kung wala ang mga God? At bakit nila sisimulan ang Project Genesis? Iyan ay hindi makatuwiran. Ito lang ay hindi. Ano ang nangyaring mali? Ang impormasyon sa folder ng Lab of Gods ay hindi posibleng nagkamali. Nangangahulugan ba iyon na ang mga Diyos ay natutulog at natutulog? Nakarating na si Levi at ang kanyang mga tauhan sa gitna ng lugar bago pa man magawa ng mga matataas na opisyal ang mga ulo o buntot sa nangyari. Hoy, nagparty ba kayo dahil alam ninyo ang tagumpay namin at gusto ninyong magdiwang? Oh, nagbukas ka ng magandang bote ng red wine. Ganon pa man, napakasungit nyo sinimulan mo ang party nang wala kami at kumakain ka. Sinalibay at ang isa pa ay nasiyahan sa alak sa mesa pagdating nila doon. Marami pang ang nagsimulang kainin ang mga natirang masasarap na pagkain. Nang makita iyon ay labis na kinabahan ang matataas na opisyal ng Maya Industries. Ano? Paano? Buhay talaga sila. Hindi ako makapaniwala. Hinampus ni Levi ang balikat ng isang mataas na opisyal at tumawa ng malakas na pahayag ay, Napakatumpak ng mga file ng Love of Gods, at ang mga sumusunod doon ay napakaganda. Napagpasyahan kong panatilihin ang lugang sa aking sarili at hindi magbabahagi ng anuman sa iyo. Totoo iyon, napakarami na nating natamo, hindi pa ako nakakita ng napakaraming mas asama sa buong buhay ko. Napasinghap naman ang iba sa pagtataka. Ang mga lalaking ipinadala ng Maya Industries bilang mga sakripisyo ay nagbubuntong hininga rin sa pagkamangha ibinahagi, mas marami itong kakaiba kaysa mayroon ang Love of Gods at mas makapangyarihan. Hindi pa ako nakakita ng ganito at natutunan ko sa paglalakbay na ito. Sabay-sabay na tumahimik ang matataas na opisyal ng Maya Industries. Sa sandaling iyon, wala na silang pakialam sa mga mali. Masyado silang nag-aalala sa pag-uunawa kung paanong lahat ay nabubuhay pa. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2400 at anim na po. Gustong malaman kung paano ako nabubuhay. Wala bang mapanganib doon? Tanong ng isang mataas na opisyal, na sadyang hindi napigilan ang kanyang pagkamausisa. Hindi talaga. Walang tao sa loob, at kahit na ang mga ligaw na hayop ay wala kahit saan. Noong una, akala namin na baka magkaproblema kami, pero wala talaga. Sumang-ayon ang mga lalaking ipinadala ng Maya Industries, Oo, walang mapanganib doon. Nitong nakaraang linggo ay napaka eventful at walang masamang nangyari. Nagtataka ako kung bakit hindi kailanman nagamit ng love of gods ang mga masasamang bagay doon. Marami ang na-curious at nagtataka kung ano ang nangyayari. Sige, aalis na tayo. Pinamunuan ni Levi ang kanyang hukbo at umalis na nakataas ang ulo. Aalis siya para ihanda ang sacred organization para masakop nila ng buo ang lugar kakailanganin nating kumuha ng mas malaking makinarya kung saan ang mga pagsubok at kinakailangan upang mag-set up ng isang sistema ng seguridad. Sa isang paraan, ang kanilang tunay na misyon sa nakalipas na sampung araw ay hanapin ang lahat ng mga site kung nasaan ang mga mali at tiyak na wala silang napalampas. Gayunpaman, ang matataas na opisyal ng Maya Industries ay hindi umalis sa lugar. Nagpupumiglas pa sila sa isang tanong. Bakit ayos lang siya? Hindi pwede ito lang ay hindi. Gayon paman, tumugma ang mga pahayag ng lahat. Sa palagay ba ninyo, ang mga Diyos ay kathang isip lamang at hindi kailanman umiral noong una. O marahil ay umalis sila sa restricted area 76 at walang nakakaalam dahil ang mga file ay hindi na-update sa mga dekada. O baka ang mga Diyos ay natutulog at hindi na aktibo. Isa sa mga teoryang iyon ay marahil ito. Paano pa kaya hindi sila nabangga ni Levi at ng iba pa? Hindi pwede. Oo, sa tingin ko ang mga Diyos ay malamang na lumipat sa ibang lugar. Maingat na pinag-uusapan ng lahat ng bagay na iyon. Kung totoo iyan, talagang hinahayaan natin si Dark Emperor na kumita sa atin. Ang mga sumusunod ay sagana, kaya bakit natin hahayaan na magkaroon siya nito? May mga toneladang kayamanan doon, sabi ng isang mataas na opisyal. Ano ang gusto mong kahi? We'll lead our own team in there. Sa ganoong paraan, mabibigyang kasiyahan natin ang ating pagkamausisa at makuha ang ating mga kamay sa kinakailangang paraan upang iyon. Hindi nagtagal ay bumuo ng team ang matataas na opisyal ng Maya Industries at pumasok sa restricted area 76 para lang masatisfy ang kanilang curiosity. Dahan-dahan at maingat silang pumasok. Hindi ba medyo tahimik ito? Siguradong wala dito ang mga Diyos. Ano ba, kahit na ang mga bagay wala kahit saan? Kung totoo iyan, kailangan itong gawin ng mga Diyos ay hindi kailanman umiral noong una. Hindi nakakagulat na si Levi at ang iba pa ay maaaring manatili dito ng sampung araw at umalis pa rin ng hindi nasaktan. Ang lahat ay nakakarelax pagkatapos makarating sa konklusyon na iyon. Hindi nagtagal at nakarating na sila sa lugar na dere ng Sacred Organization. Ang kasaganaan ng mga mali ay napakalinaw na kahit ang mata ay nakikita ito. Kahit na ang pinakamaliit na bato ay maaaring magpalabas ng ganoong kalaking enerhiya. Halos maglaway ang mga lalaki matapos makita iyon. Walang paraan na hahayaan natin si Dark Emperor na itago ang lahat ng ito sa kanyang sarili. Nagpatuloy ang team sa paghahanap at isa-isang natagpuan ang mga naka na lokasyon. Nagninengning ang kanilang mga mata sa kasakiman. Walang tanong tungkol dito. Kung gagamitin natin ang lahat ng mga katangi ang magagamit dito, tayo ay nasa tuktok ng mundo. Ang Maya Industries ay magiging pinakadakilang organisasyon na nakita ng mundong ito. Nababaliw na ang lahat, ayaw na nilang makatrabaho si Levi. Walang nahahayaan nila siyang magkaroon ng paraan ng 70% ng lahat dito. Ano ba, hindi man lang nila hahayaang makuha niya ang kanyang kamay sa isang maliit na bahagi nito. Kinukuha namin ang lahat, kailangan natin. Sa kasamaang palad, kailangan nilang patayin ang Dark Emperor kung gusto nilang itago ang lahat sa kanilang sarili. Ang tanong, paano natin ito gagawin? Iyan ay isang mabigat na problema. Ayon sa aming natuklasan, ang Divine Brigadier ng The Cardinal Hall sa Erudia ay ang tanging kapantay ng Dark Emperor. Magkakaroon tayo ng pagkakataong patayin si Dark Emperor kung makuha natin ang Divine Brigadier sa ating panig. Sa pinakamasama, ibabahagi lang namin ang 30% ng mga nakikita sa Divine Brigadier. Ham, magagawa iyon. Sa katunayan, ito ay isang maliit na presyo upang bayaran kung ito ay maaaring magamit upang mapupuksa si Levi Garrison. Paunlarin pa natin ang planong ito at gawing kaaway ng lahat ang Dark Emperor. Kailangan natin gawin ang lahat para maalis ang Dark Emperor. Saka lang natin may tatago ang lahat dito patuloy na pinag-uusapan ng mga tao ang bagay na ito habang sila ay lalong nakipagsapalaran sa lugar. Hindi nagtagal ay may nakita silang figurang nakatayo sa di kalayuan. Ha, di ba Dark Emperor yon? Anong ginagawa niya dito? Maya, maya lang ay narinig na nila ang boses ni Levi. Aniya, kanina pa ako naghihintay. Ayaw mo bang malaman kung paano ako nakaligtas?